97.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga pumapasok sa buhay natin na hindi natin inaakalang magbibigay ng ningning sa buhay natin. May mga taong kakatok sa ating pintuan na sa una ay pag-aalanganan nating pagbuksan. Maaring takot lamang tayong magtiwala dahil minsan ay nasira na yon ng mga taong inakala nating totoo sa atin. O pwedeng takot lamang dahil baka isang araw ay mawala rin sila nang hindi nagpapaalam. Kabarangay, sa tuwing may mga sumusubok na pumasok sa buhay ninyo, ano ba ang ginagawa ninyo? Pinapatuloy nyo ba sila o hinihintay nyo na lamang na mapagod silang kumatok at tuluyan ang lumayo? Sa bawat intensyon ng isang taong makilala ka, ano ang isasagot mo sa kanila? Sa bawat pagkakataon na gusto kanilang makausap ay handa ka bang magkwento sa iyong mga ganap? Ang kwento natin ngayong araw ay may kinalaman sa takot. Takot na makakilala ng bagong tao sa buhay niya. Kilalanin natin si Mang Pedro, ang ating letter sender dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, porke ba kumatok na, papapasukin mo na? Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Pedro, 70 years old. Nangyari ang ibabahagi ko sa inyo may 10 taon na ang nakakalipas. Sa edad kong ito marahil ay may mga nag-iisip sa inyo na baka masaya na akong nakapag-retire kasama ang pamilya ko. Sa totoo lang ay umabot na ako sa edad na ito ng mag-isa. Pinili kong mag-isa sa mahabang panahon dahil bukod sa nakasanayan ko na, pakiramdam ko ay yon ang makakabuti sa akin. Hindi ko inalintana ang mga sinasabi ng ibang tao na dapat ay naghanap ako ng makakasama ko sa buhay. Dahil hindi biro ang pag-iisa lalo na sa aking edad. Sinabi ng ilan na kailangang may mag-alaga sa akin. Sinagot ko sila at sinabing kahit sa edad ko, kaya kong alagaan ang sarili ko at hindi ako aasa sa iba para gawin yon. Naging matigas ang pagsagot ko sa mga pangungumbinse sa akin ng ibang tao tungkol sa aking pag-iisa. Tulad na lamang ng naging kapitbahay ko na si Donna. Mas matanda lang ako noon sa kanya ng 5 taon. Nagkaroon siya ng 7 anak sa 3 magkakaibang lalaki. Wala siyang nakarelasyon noong mga panahong kinukonsumi niya ako sa buhay ko. Pero hindi raw siya nawawala ng pag-asa na maka-jackpot na siya sa susunod niyang makakarelasyon. Uunahan ko na kayo Papa Dudut at mga kabarangay. Hindi naging kami ni Donna kahit mapunta pa tayo sa dulo nitong aking kwento. Gusto ko lang siyang isali sa kwento ko ngayon dahil malaki ang naiambag niya sa buhay ko at sa panibagong taong kumatok sa aking pintuan. Naalala ko noon isang hapon ng Miyerkules nang sumulpot si Donna para storbohin ako. Nakaupo ako noon sa aking maliit na bakuran at nakaidlip. Kakatapos ko lang noon na magdilig ng mga halaman ko at medyo sumakit ang likuran at tuhod ko. Kaya naman minabuti kong magpahinga pero hindi ko yon nagawa ng maayos dahil sa pagdating ni Donna. Kuya Pedro! Psst! Kuya Pedro! Ano na naman ba, Donna? Nakita mo nagpapahinga ako eh. Ay, akala ko kasi nagpapatan kayo eh. Nagpapatan? Yung ginagawa ng mga kano, yung nagbababad sa araw para medyo umitim. Bakit pa ako magpapaitim eh? Halos kulay uling na nga ako. Oh, huwag kayong magalit.
Nakakagalit kasi ang pang-iistorbo mo. Ang sungit nyo talaga, Kuya Pedro. Hindi naman nagkakalayong edad natin pero kung makakuya ka kala mo laki na agwat ko sa'yo. Ay, ganun ba? Mukha kasing 20 years ang tanda nyo sa akin eh. Dahil siguro yan sa dalas ng pagsusungit ninyo. Balita ko ay nakakatanda ang pagsusungit at pagkukunot ng noo. Kaya bawas-bawasan mo yun. Huwag mo nga ako pinakikialaman, Donna. Kung wala ka ibang kailangan, umalis ka na. Kailangan ko ng pahinga ngayon dahil marami na naman akong kailangan gawin sa bahay mamaya. Hindi ka nakakatulong. Ay, may maitutulong ako sa'yo, Kuya. O sige, Pedro na nga lang. Pwede ba kitang tawaging Pedro? Mas maganda, huwag mo na akong tawagin kahit kailan. Ay, hala siya. Iba talaga kapag nagkakaedad na at mag-isa pa. Pati ang pag-iisa ko sa buhay papakailaman mo pa talaga ha? Wala ka ba ibang magawa sa buhay mo? Maglinis sa bahay, magpakain ng sandamakmak mong anak. Tapos na lahat yan, kaya marami akong time para pagsabihan ka. Sinabi ko bang pagsabihan mo ako? Bakit? Anak mo ba ako? Naku, ikaw talaga, Pedro. Kung hindi ka lang lalaki, iisipin kong umuurong na ang regla mo. Ang sungit mo kasi. Magsusungit talaga ako sa mga taong walang ibang magawa, kundi usisain at pakailaman ang buhay ko. Ouch ha? Concern lang naman ako sa'yo. Bakit ka magiging concern? May sakit ba ako? Baldado ba ako? May nakatusok bang dextro sa akin? Naku, si Pedro talaga. Masungit na, piloso po pa. Piloso po ako sa mga taong walang ibang ginawa kundi… Nakialam sa buhay mo. Alam ko na yan. Oo bakit nakikialam ka pa rin? Hindi naman sa nakikialam, pero gusto ko lang payuhan ka. Sinabi ko bang kailangan ko ng payo mo? Kailangan mo kahit hindi mo hingin. Umalis ka na lang doon para mabuo ko pa ang pahinga ko. Mas lalo lang nagiinit ang ulo ko dahil sa'yo Naalala ko nung karelasyon ko pa ang mga tatay ng mga anak ko. Marami yon. Sino sa kanila? Di sila lahat. Pambihira talaga tong babaeng to. Oy, wag mo na akong i-judge. Naging masaya naman ako sa mga ex ko kahit hindi kami nagkatuluyan. Masaya ba yung papalit-palit ka ng karelasyon? Masaya ba yung nag-iiwan sila ng mga anak sa'yo? Masaya ba yung para sa mga anak mo? Naku, pasalamat ka, Pedro, nakapagsimba ako last month ha. Hindi kita papatulan dyan sa mga sinasabi mo. Ang gusto ko lang naman puntuhin sa mga sinasabi ko try mo rin magmahal, umibig, lumandi. Try mo. Promise ko sa'yo, mawawala lahat ng galit mo sa katawan. Mas marunong ka pa sa akin masaya naman ako mag-isa. Sinasabi mo lang yan pero I'm sure kapag sumasapit ang gabit mag-isa ka na lang sa kama, bigla kang malulungkot dahil wala kang makayakap at makwentuhan tungkol sa nangyari sa buong araw mo. Marami kong una na kayakap. Ay bakit ako kwentuhan mo ba sila? Marami akong halaman. Sila ang kinukwentuhan ko. Alin dyan sa mga halaman mong sumasagot sa mga kwento mo? Itong anthurium. Baka itong aloe vera. Ay, baka itong kalachuchi. Umanap ka na lang ng ibang kausap mo. O teka, hindi mo pa sinasagot ang tanong ko. Sino ang madaldal sa mga halaman mo? Ewan ko sa'yo, Donna. Ewan ko sa'yo. Lumabas ako noon ng bahay at pumunta kung saan para makaiwas na kay Donna. Hindi naman niya ako sinundan pero naramdaman kong pinagmamasdan niya kung saan man ako noon papunta. Ang balak ko lang sana noon ay magtago lang pagkalabas ko ng bahay at hintayin na makaalis si Donna. Pero hindi naman siya kaagad umalis noon sa bahay kaya napilitan akong lumiko ng ibang kanto. Naglakad ako kahit na masakit na ang mga tuhod ko at medyo inaantok pa. Siniguro kong matatagalan ako sa paglalakad para pagkabalik ko ng bahay ay wala na si Donna sa labas ng gate ko. Nagpahinga lang ako saglit at sumandal sa isang poste na nakita ko sa kabilang kanto. Hinabol ko ang aking hininga dala ng matinding pagod. Hindi na talaga sanay ang katawan ko sa paglalakad ng malayo. Lagi lang kasi ako noon na nasa bahay at hindi talaga ako lumalabas kung hindi naman kailangan. Napilitan lang talaga akong lumabas para maiwasan na ang pakialamerang si Donna. Noong nakabawi na ako ng lakas, naglakad pa akong muli. Medyo natuwa ako dahil nakalanghap din ako ng ibang hangin bukod doon sa nakapaligid sa aking bahay. Hindi ko na inalintana ang pagsakit ng aking mga tuhod dahil nasiyahan ako sa pagmamasid sa paligid ko. Hanggang sa nadaanan ko ang isang maliit na bakery. Naglaway ako sa may nakita kong tinapay papadudot kaya kinapa ko ang aking bulsa. At nasaktuhan namang meron akong dalang barya mula sa sukli ko sa pinangbayad sa inuming tubig ko noong bandang umaga.
Binilang ko yon at saka inisip kung ano ang kakayaning mabili ng mga baryang yon. Nakakuha ko ng 3 malunggay pandesal, 1 Spanish bread at 2 puding. Natuwa ako dahil kasya na yon hanggang bukas ng hapon. Naglakad na ako pabalik sa bahay matapos iabot sa akin ng tindera ang mga nabili kong tinapay. Hanggang sa napansin kong sumunod sa akin ang isang gusgusing batang babae na tansya ko ay nasa 8 taong gulang lamang noon. Kanino mo pa ako sinusundan? Anong kailangan mo, bata? Hindi po bata ang pangalan ko. Ningning po. Ay, wala akong pakialam sa pangalan mo. Huwag mo na ako susundan, ha? Bakit po hindi kayo pwedeng sundan? Masama po ba kayong tao? Kasi ang sabi po ng tatay ko dati, huwag sundin ang mga masasamang tao. Iba ang sundin sa sundan. Ang gusto ko, huwag mo kong sundan. Ano po ba pinagkaiba nung sundin tsaka sundan? Itanong mo sa tatay mo. Wala na po akong tatay. Oh, problema ko ba yon? Sabi niyo kasi itanong ko sa tatay ko Sumagot lang naman po ako. Ay, ang daldal mong bata ka. Yan nga rin po ang sabi ng tatay ko. Ay, umuwi ka na nga sa inyo. Wala na akong lakas para makipag-usap pa sa'yo. Wala po akong uuwian Problema ko ba yon? Sabi niyo po kasi umuwi ako sa bahay namin. Sumagot lang naman po ako. Pagkapiloso pa rin, no, Mingming. Mingming po, hindi Mingming. Hindi naman po ako nagmimiyaw. Wala akong pakialam sa pangalan mo. Ang gusto ko, sundin mo ang sinasabi ko. Hindi po susundan? Nakakaubos ka ng pasensya. Nagtatanong lang naman po Magtanong ka sa ibang tao, huwag sa akin. Bakit hindi po pwede sa inyo? Hindi po ba kayo tao? Eto na naman tayo. Uuwi na ako. Huwag mo ako susundan, ha? Huwag kayong susundan o huwag kayong susundin? Alin po ba sa dalawa yung gusto nyo? Sundin mo ang sinasabi ko sa'yo. Huwag mo kong sundan. Ang sungit nyo naman po. Ang kulit mo kasi. Makulit po ako pero hindi naman po ako masamang tao. Bakit? May sinabi ba ako na masama ka? Kasi po 'di ba, pwede tayong magalit sa mga masasamang tao. Bakit kayo nagagalit sa akin? Hindi naman po ako masamang tao. Alam mo, subukan mo maghanap ng pwede mong makausap kasi ayoko makipag-usap sa'yo. Bakit naman po? Ayan na naman. Bakit ayan na naman po? Bata, Ningning po. Ningning, bibigyan kita ng 1 pandesal. Talaga po? Salamat po! Kasi kanina pa po ako nagugutom Kapag nagugutom ka ba nagiging palatanong ka. Hindi naman po. Marami lang po akong tanong kasi marami po akong gustong maintindihan. Hindi lahat ng bagay kailangan mo maintindihan. Kailangan mo lang tanggapin na ganun talaga yon. Po? Ay, kunin mo na lang tong pandesal at umalis ka na, ha? Sige po. Huwag mo ako susundan. Pero susundin ko po kayo? Oo, Pag susundin ko po ang sinabi nyo na huwag kayong susundan po, hindi na ba kayo magsusungit? Hindi ko na sinagot pa ang huling tanong ni Ningning at nagmadali na akong makalayo sa kanya. Nilingon ko siya nang nasa kalagitnaan na ako ng paglalakad at nakita kong kinain na niya ang malunggay pandesal na inabot ko. Nakita ko siyang upo sa gilid ng bakery at doon ay napapasayaw pa habang kinakain ang binigay ko. Yun ang pagkakataon ko para mas lalo pang bilisan noon ang paglalakad dahil baka sundan pa niya ako. Halos lumuwa noon ang baga ko sa paglalakad ng mabilis, Papa Dudut. Nung nakarating na ako sa bahay ay agad akong nagtungo sa kusina para uminom ng maraming tubig. Napagod ako sa paglalakad ng mabilis pero mas napagod akong makiusap sa batang si Ningning. Bigla ko tuloy naalala sa kanya ang anak kong babae. Kaedad lang ni Ningning ang anak kong si Joy noong kinuha siya sa akin ng una kong naging asawa na si Letty. Tinakbo niya sa akin si Joy noong nakakilala siya ng isang lalaki na taga Middle East na nangako sa kanya ng magandang buhay. Hindi ako nagsuspecha na merong iba si Letty pero napapansin kong madalas siyang may kausap sa kanyang cellphone tuwing madaling araw.
Ang sinabi niya sa akin ay kausap lang daw niya ang ninang ni Joy para sa plano niyang magnegosyo. Nagtiwala ako, Papa Dudut, pero yun pala ang pinakamalaking pagkakamali na ginawa ko. Nagising na lamang ako isang umaga, wala na ang damit ng mag-ina ko. Sinubukan kong tawagan si Letty pero hindi niya sinasagot ang tawag ko. Hinahanap ko siya sa mga kamag-anak niya pero nakatikom ang mga bibig nila. Halos mabaliw ako noon sa pangungulila sa mag-ina ko hanggang isang araw bumalik si Letty. Natuwa ako dahil akala ko ay makukumpleto na kami pero meron lang siyang pinapirmahan sa akin para legal nang maitawid sa ibang bansa ang anak naming si Joy. Hindi ako pumayag noon sa gusto ni Letty at sinikap ko pa siyang kumbinsihin na manatili na lamang sa piling ko. Pero sinabi niya sa akin na hindi na siya masaya at nakahanap na siya ng pagmamahal sa iba. Wala akong nagawa sa gusto ni Letty. Kaya pinaglaban ko na lamang na makasama ang anak naming si Joy. Sinabi kong iwan na lamang niya sa akin si Joy kung balak niyang sumama sa iba pero nagmatigas si Letty. Sinabi niyang para rin kay Joy ang ginagawa niya. Hindi ko maintindihan noon si Letty hanggang sa sinabi niyang taga Middle East na karelasyon niya ang tatayong ama ni Joy para mabigyan siya ng magandang kinabukasan. Kinumbinsi niya akong mayaman ang lalaking yon at kaya niyang ibigay ang mga bagay na hindi ko kayang ibigay kay Joy. Pinamukha sa akin ni Letty lahat ng kakulangan ko pagdating sa pera para lamang mapapayag ako. Napapayag nga ako noon, Papa Dudut, pinirmahan ko ang papeles na nilatag ni Letty. Hindi na ako nakapag-isip noon dahil gusto kong mabigyan ng mas magandang buhay ang anak kong si Joy. Nung nakalis na si Letty ay saka ko na-realize ang kamali ang ginawa ko. Nabigla lang ako sa pagpirma pero noong natauhan na ako ay wala na akong magawa. Yun ang huling beses na nakita ko si Letty. Wala na rin ako naging balita sa kanila ni Joy mula noon. Sa paglipas ng mga araw ay nakaramdam ako ng lungkot dahil naalala ko ang anak kong si Joy. Sinisi ko si Ningning dahil doon, Papa Dudut. Sinubukan ko na kasing tanggalin sa alaala ko ang anak kong si Joy dahil nasasaktan lamang ako kapag naaalala ko siya. Nagkulong akong muli sa kwarto ko dahil nawalan ako ng gana na asikasuhin muli ang sarili ko. Saka lang ako lumalabas noon kapag hindi ko na makayanan pa ang labis na gutom. Napabayaan ko na rin ang mga alaga kong halaman pero naririnig kong may mga nagpubuhos ng tubig doon. Sinilip ko mula sa bintana at nakita ko si Donna. Nakita niyang nakasilip ako kaya naman kumaway siya. Agad kong sinara ang bintana ko at saka nagbalik sa pagkakahiga. Inayaan ko na lamang si Donna sa ginawa niya sa mga halaman ko dahil wala akong lakas noon para makipagdiskusyon sa kanya. Kahit aminado akong nag-aalala ako noon sa mga halaman ko ay hindi ko pa rin kinaya ng katawang kong manumbalik ang sigla at gana ko sa pag-asikaso sa mga yon. Natapos lamang ang pagmumukmuk ko noong dumaan ang nag-aabot ng mga bill ko sa kuryente at tubig. Nung nakalabas na ako ulit, saka ko binigyan ng pansin ng mga halaman kong halos malunod na rin dahil sa dami ng mga pinangdilig ni Donna. Napailing na lamang ako at saka kinuha ang mga kailangan ko para ayusin ang mga halaman ko. Na-enjoy ko ang pag-aayos ng mga halaman kaya hindi ko na napansin na may nakatingin na sa akin habang ginagawa ang trabaho ko. Noong tumayo ako para kumuha ng dagdag na lupa sa kabilang side ng bakuran ko ay nakita ko si Ningning. Parehas pa rin ang suot niya noon. Ilaw na oversized t-shirt ng mukhang bestida niya yon dahil lumagpas na hanggang sa sakong niya. Madungis pa rin si Ningning noon at walang sapin ang mga paa niya. Napailing na lamang ako dahil alam kong mangungulit na naman siya. Nangyari nga ang iniisip ko. Nagsimula na naman siyang makipag-usap sa akin, Papa Dudut. Magandang hapon po, tatay! Huwag mo nga akong tawaging tatay. Hindi kita anak. Hindi po ba pag matanda ang lalaki, tinatawag na pong tatay? Tinatawag mo lang na tatay ang isang lalaki
kapag ama mo siya. Meron po ba kayong anak? Eh bakit ka ba nandito? Paano mo nalaman ang bahay ko? Sinundan ko po kayo nung naubos ko yung pandesal na binigay nyo. Paano nasundan ang bilis kong nakawala sa'yo? Akala nyo lang po mabilis kayo. Naabutan ko nga po kayo Pero nagtago lang ako kasi baka po sungitan nyo po ako ulit. Talagang susungitan kita kasi makulit ka. Umalis ka na nga. Ano po yung ginagawa nyo? Inaayos ko mga halaman ko. Kaya umalis ka na para matapos ko na to. Kapag inabot ako ng dilim, hindi ko na makikita itong mga ginagawa ko. Maglagay po kayo ng ilaw kapag madilim para makita nyo po. Ay, ayoko na makipag-usap sa'yo ha. Umalis ka na sabi. Teka lang po. Ano na naman ba? Itatanong mo na naman ba kung anong pinagkaiba ng sundin at sundan? Ibabalik ko lang po sa inyo ang malunggay pandesal na binigay nyo. Paano mong ibabalik naubos mo na nga? Pinagloloko mo ba ako? Hindi po. Bumili po ako. Andito nga po sa bulsa ko Ito po Kainin mo na lang yan para mabawasan ang kadaldalan mo. Ibabalik ko lang po sa inyo tong pandesal. Hindi ibabalik, ibibigay. Pag ibabalik, ibig sabihin, hiniram lang. Bakit? Yun bang eksaktong pandesal na binigay ko sa nung nakaraan ang ibabalik mo? Hindi naman, di ba? Ibang pandesal na yan, di ba? Naiintindihan mo ba? Hindi po. Ay, ang hirap mong kausap. Kayo nga po ang mahirap kausap Gusto ko lang naman pong ibalik tong pandesal sa inyo. Wala ka na ngang ibabalik kasi naubos mo na yung pandesal na binigay ko sa'yo dati. Ibang pandesal na yung hawak mo. Parehas po kasi ng sukat, kulay, amoy at lambot ng pandesal na binigay nyo tong pandesal na nabili ko. Pero magkaiba pa rin yon. Natagalan po ako sa pagpili ng pandesal na katulad nung inabot ninyo. Tiningnan ko pong mabuti kung alin din yung kaparehas ng pandesal na binigay nyo Wala ka nang mahahanap na katulad ng pandesal na binigay ko sa'yo dahil nag-iisa lang yon at naubos mo na. Kaya nga wala ka nang maibabalik sa akin, di ba? Naiintindihan mo na. Hindi pa rin po. Basta po ang alam ko, sabi ng tatay ko dati, kapag may ginawa siyang mabuti ang isang tao, ibabalik mo po yun sa kanya. Mali ang pagkakaintindi mo sa sinabi sa'yo ng tatay mo. Mali po ba? Hindi niyo po kasi pinaliwanag sa akin ng mabuti Kasi po nasa langit na po siya. Gaano ka naman kasigurado na nasa langit ang tatay mo? Napupunta raw po kasi sa langit ang mga tatay. Mali yan. O bakit naman po? Hindi lahat ng tatay napupunta sa langit. Yan na lang ang tandaan mo. O siya, umalis ka na para makapagtrabaho na ako. Napupunta raw po kasi sa langit ang mga tatay. Nanikip ang dibdib ko nang sabihin yon ni Ningning Papa Dudut. Gustuhin ko man noon na makipagtalo pa kay Ningning ay hindi ko na rin nagawa pa dahil nang hina na naman ako ulit. Napupunta raw po kasi sa langit ang mga tatay. Paulit-ulit na naglalaro sa isipan ko ang linyang ito ni Ningning. Isa akong tatay pero sigurado ako noon na hindi ako mapupunta sa langit. Ni makasilip sa gate na ginawa ng Diyos, papasok sa kaharian niya ay imposible ko noon na magawa. Hindi ako naging mabuting ama hindi lang sa anak kong si Joy kundi sa isa ko pang anak na si Ira. Si Ira ang naging bunga ng pagmamahalan namin ni Mercy, ang pangalawa kong naging karelasyon. Natagalan bago ko sumubok ulit na magmahal after kong iwan ni Letty Papa Dudut. Noong nakilala ko si Mercy ay sinubukan ko siyang iwasan dala ng takot na baka mawala rin siya tulad ni na Letty at Joy. Kaya naman kahit nararamdamang kung gusto ko na si Mercy ay nagpigil ako. Pero talagang naging mapilit si Mercy na makilala ko at doon ay nagpaubaya na ako sa kanya. Muli akong sumugal na magmahal sa piling ni Mercy at hindi ko naman yon pinagsisihan. Pinaramdam ni Mercy sa akin na ako lamang ang mamahalin niya sa hirap man o sa ginhawa. Hindi ko siya noon magawang pakasalan dahil kasal pa ako noon kay Letty pero inintindi niya yon. Para sa kanya ay sapat na noon na magkasama kaming dalawa hanggang sa aming pagtanda. Pero hindi yun nangyari, Papa Dudut, dahil sa isang trahedyang sumira ng lahat sa akin. Umuwi ako noon ng probinsya para bisitahin ang kapatid kong nagkasakit.
Iniwan ko ang mag-ina kong sina Mercy at Ira sa dati naming bahay. Isa yung malaking pagkakamali sa akin noon, Papa Dudut. Nakiusap sa akin sina Mercy na sumama na lamang sa pag-uwi ko sa probinsya, pero tumanggi ako dahil sabi kong balikan lang naman ako, Papa Dudut. Sinabi ko rin na kailangang may magbantay sa bahay. Hindi ko na naisip noon na ang mag-ina ko ang kailangang mabantayan mula sa mga masasamang loob. Nalaman ko na lamang pagka-uwi ko na pinatay ang mag-ina ko ng 3 lalaking nanloob sa bahay namin. Andito ka na naman, bata ka. Kahapon lang andito ka na. Tapos ngayon. Ningning na lang po ang itawag niyo sa akin. Kayo po, anong itatawag ko sa inyo? Wala kang dapat itawag sa akin dahil hindi kita kilala. Ako nga po si Ningning. Ano na naman ba kailangan mo? Wala na po kasi akong mapupuntahan eh. Nalibot ko na lahat dito. Lumibot ka ulit. Pero umiwas ka rito sa bahay ko. Gusto ko po kasi kayong makausap eh. Ayaw kitang kausap. Marami akong ginagawa. Nakaupo lang naman po kayo tapos nagpapaypay. Nagpapahinga lang ako. Pambuelo ko ito sa dami ng kailangan kong trabahuhin mamaya. Mamaya pa naman po pala yung trabaho nyo. Baka po pwedeng magkwentuhan muna tayo. Kahit ako na lang po yung magpaypay sa inyo para hindi kayo mapagod. Ano ba magkwentuhan? Umarap ka nga ng mga kaedad mo. Doon ka makapagkwentuhan, hindi sa akin. Gusto ko po kayong kausap kasi natututo po ako sa inyo eh. Wala ka matututunan sa akin. Umalis ka na. Meron po. Sabi nyo nga eh, hindi lahat ng tatay napupunta sa langit. Yun lang ang paniniwala ko. Ay, asan ba ang nanay mo? Hindi ko na po nakilala ang nanay ko eh. Iniwan daw po ako sa tatay ko nung baby pa lang ako. Sinabi ba ng tatay mo yan? Hindi po. Yun po yung naging asawa po ni tatay. Stepmother mo? Yun po bang tawag dun? Kapag di mo nanay ang kinakasama ng tatay mo, stepmother ang tawag doon. Stepmother? Asan ang stepmother mo? Bakit hinahayaan kanyang gumala sa ganyang itsura mo, ha? Hindi ko na po alam eh. Paano hindi mo alam? Nung nilibing po kasi si tatay, sumakay kami ng bus. Tapos iniwan niya po ako sa kalye. Ano? Ba't yung ginawa yun sa'yo? Eh sabi po kasi niya, para raw po akong pusang kalye. Mabubuhay daw po kahit mag-isa ko lang. Kalokohan. Totoo po yun. Nabuhay naman po ako eh. Tsaka po sabi niya po, kapag niligaw niya ako, may makakahanap po sa akin. Aampunin daw po ako tsaka mamahalin. Parang yung dati kong pusa na napulot namin ng tatay ko. Tao ka. Hindi ka pusa para iligaw. Ay. Okay, kumain ka na ba? Mamaya pa po kapag gabi na. May nag-iiwan po ng pagkain dun sa paradahan ng jeep eh. Aabangan ko lang po yun. Bubuksan ko ang gate. Papapasukin niyo na po ako sa bahay niyo? Hanggang dito ka lang sa bakuran ko, ha? Hindi ka pwede pumasok sa loob ng bahay dahil ang dumi mo. Dito ka kakain. Kayo na po magpapakain sa akin? Ngayon lang to. Sa susunod, bumaya ka ulit sa mga pusa na naghahanap ng pagkain sa kalye. Naiintindihan mo? Nagpainit ako ng tubig para sa instant noodles na pinakain ko kay Ningning. Pinagtimpla ko rin siya ng gatas at inabutan ng isang basong tubig. Binigyan ko rin siya ng chocolate na panghimagas niya at natuwa siya. Binulsa niya yon para may kainin daw siya kinabukasan. Inayaan ko siyang manatili sa bakuran ko dahil paggabi na rin noon. Aminado ako, natakot ako na baka sa kakagala niya ay may makasalubong siyang masamang tao. Kaya naglabas ako ng unan at kumot at nilatagan siya ng karton para pagtulugan sa ibaba ng bahay ko. Nagpasalamat naman siya sa akin at sinabing mabuti raw akong tao. Pagkagising ko kinabukasan ay nakita ko siyang nagpupulot ng mga tuyong dahon para itapon sa basurahan. Pinagluto ko siya ng itlog at corned beef para makapag-almusal na siya. Iniling niyang sabayan ko siyang kumain dahil meron pa raw siyang gustong itanong. Napilitan akong samahan siyang mag-almusal at sagutin lahat ng mga tanong niya sa akin. Sa paglipas ng mga araw ay nasanay na akong kasama si Ningning. Tinulungan niya ako magayos ng hardin
at siya na rin ang kumukuha at nag-aabot ng mga bill ko sa kuryente at tubig. Hanggang isang araw ay pinapasok ko na siya sa loob ng bahay ko. Nagtiwala na ako sa kanya at binigyan siya ng matutulugan niya sa sala. Isang araw ay nagising na lamang akong katabi na si Ningning sa aking higaan dahil natakot daw siya sa sala. Hinayaan ko siyang makitulog sa aking pansamantala hanggang ang pansamantala na yon ay naging araw-araw na. Isang araw ay naging parang anak ko na si Ningning. Isang araw ay naging parang ama na ako kay Ningning. Isang araw ay para kaming naging isang pamilya. Isang araw ay nagising na lamang ako na masaya sa piling niya. Malaki ang naging pagbabago sa buhay ko mula nang dumating si Ningning, Papa Dudut. Nabawasan na ang pagiging masungit ko at nakakangiti na rin ako. Bukod sa sarili ko ay natuto na rin akong umasikaso ng iba. Inalagaan ko si Ningning na parang sarili ko ng anak. Binilhan ko siya ng kailangan niya at nagpunta kami sa Divisoria para bumili ng mga damit niya at mga laruan. Nahiya pa nga siyang magpabili sa akin dahil baka raw ilista kong utang niya. Hindi raw siya makakabayad dahil wala siyang trabaho. Napaka-inosente lagi ng mga naging sagot niya sa mga sinasabi ko dati kaya lalo akong natuwa sa kanya. Nagniningning ang bahay kong halos magdilim na noon dahil sa kawalan ko ng ganang mabuhay. Binigyan ni Ningning ng liwanag ang napupundi kong buhay, Papa Dudut. Napansin niyo ni Donna nang minsang mapadaan siya para kumustahin ako. At tulad ng dati hindi naman napigilan ni Donna ang mag-usisa sa nangyayari sa akin. Nasa bakuran kami ni Ningning noon, nagsisiesta. Binilang ko siya ng maliit niyang upuan para makatabi ko siya habang umiidlip sa bakuran. At ang ginagawa ko noon ay ginagawa niya. Nung kumuha ako ng patungan ng paa sa kusina ay kumuha na rin siya ng para sa kanya. Nanguha ko ng dyaryo na pantakip sa mukha ko noon para hindi masilaw sa liwanag. Kumuha din siya ng para sa kanya. Napailing na lamang ako sa panggagaya ni Ningning sa akin, Papa Dudut. Naalala ko tuloy sa kanya si Joy, ang una kong anak. Lagi akong ginagaya ni Joy sa lahat ng gagawin ko dahil ang sabi niya paglaki niya ay gusto niyang maging katulad ko. Nung tinanong ko kung ano ang ibig niyang sabihin, Papa Dudut, ang sinagot niya ay gusto raw niyang maging mabuting magulang tulad ko. Kaya gusto niyang gayahin ako. Kapag naaalala ko yon ay meron pa rin kirot sa puso ko dahil hindi ko napatunayan sa huli na mabuti akong magulang sa kanya. Dahil hinayaan ko siyang mailayo sa akin kapalit ng mas marangyang buhay sa piling ng ibang tao. Bakit ba may dyaryo sa mukha ninyo? Ano kayo, mga tinapa? Pabili nga. Andito ka na naman ba para mambwisit, Donna? Ako po si Ningning, Ate Donna. Aba, ay hindi ka naman nagsasabi, Pedro. Meron ka na palang anak. Kailan mo siya inire, ha? Hindi ko siya anak. Eh ano, halaman mo. Nadampot ko lang dyan sa labas. Nadampot? Ano, pusa lang? Yun nga po ako, pusang ligaw. Meow, meow. Hoy, Pedro! Ikaw ba talaga yan? Okay, bakit? Tumatawa ka na? Kailan mo pa natutunan yan, ha? Umalis ka na nga, Donna. Istorbo ka talaga sa pahinga. Isang tawa pa nga dyan. Ang sarap sa ears. Tumigil ka na sabi. Lagi naman pong tumatawa si Pedro. Oy, bata! Ningning pong pangalan ko. O siya, Ningning, hindi dapat Pedro lang ang tawag mo sa kanya. Yun daw dapat ang itawag ko sa kanya eh. Hindi po ba, Pedro? Ako nagsabi. Baguhin mo naman, Pedro. Pwede namang tito, kuya, o kaya tatay. Hindi ko siya kaano-ano para tawagin ako ng ganyan. Ayos na yung Pedro. Gusto niyo po bang pumasok dito, Ate Donna? Gusto ko sana kung papayag si Pedro. Ako na po magbubukas ng gate. Ningning, huwag mo siya pagbuksan. Bakit naman po? Hindi ako nagpapapasok ng di ka kilala. Eh bakit niyo po siya kinakausap kung hindi niyo po siya kilala? Oo nga naman, Pedro. Saka alam niyo po yung pangalan niya eh. Eh di kilala niyo nga. Ningning 1, Pedro 0. Hoy, Donna, ano ba? Ito na nga, aalis na.
Nice to meet you, Ningning. Huwag po muna kayong umalis. Samahan niyo po kami ni Pedro. Magluluto kami ng champurado pang merienda. Ay, paborito ko ang champurado. Sige, game ako dyan. Aabutan na lang kita ng champurado, Donna. Basta umalis ka na lang ngayon. Naririndi ako sa boses mo eh. Ang laki talaga ng pagbabago ni Pedro. Nagbibigay na ngayon ng pagkain. Samantalang dati, kahit yung panis na pagkain mo, ipagdadamot mo pa. Tapos Ay, ngayon... tumigil ka na nga, Donna. O sige na nga, baka biglang bawiin pa yung champuradong ibibigay mo. Oy, Ningning ha, narinig mo ang sinabi ng tatay Pedro mo. Hindi ako ang tatay niya. Ako na pong bahala sa champurado niyo, Ate Donna. Lalagyan ko po ng maraming gatas bago ko iabot sa inyo. Ay, paborito na kita, Ningning. Paboritong paborito. Nainis ako kay Donna dahil napansin niyang lumalambot na ako, Papa Dudut. Hindi naman yon maintindihan noon ni Ningning. Kahit na nagsusungit ako dati kay Ningning, ay wala siyang ibang makita kundi ang minsang kabutihan na ipinakita ko sa kanya. Yung time na inabutan ko siya ng malunggay pandesal. Yun ang tumatak sa kanya, kaya kahit na anong pagsusungit at pagtataboy ko sa kanya noon ay wala siyang ibang iniisip kundi mabuti akong tao. Kaya tuloy ay napanindigan ko nang maging mabuti para kay Ningning. Ayoko noon na makita niya ang dating Pedro na masungit, magaspang ang ugali at hindi marunong makisama sa kapwa. Gusto ko noong magbago para may mabuting sundan si Ningning habang lumalaki siya. Aminado akong nahirapan ako noong una na magbago sa nakasanayan kong ugali at buhay. Pero malaki ang tulong ni Ningning para sa pagbabagong gusto ko. Naging inspirasyon ko siya sa buhay para pagbutihin ko ang sarili ko. Muli kong naalala si Ningning sa isa ko namang anak na si Ira. Si Ira ang naging dahilan ko noon para pagbutihin ang sarili ko dahil kapalit noon ang magandang buhay sa anak ko. Nagpakahirap akong pumasok sa mga trabaho para lamang makaipon ako noon para sa kinabukasan ni Ira. Alam ko kasi noon na naging issue sa una kong asawa na si Letty na hindi ko maibigay ang magandang kinabukasan sa anak kong si Joy dahil maliit lang ang kinikita ko noon. Kaya naman sinubsob ko ang sarili ko sa pagtatrabaho nang maging anak ko na si Ira. Natakot din kasi ako na baka makita rin ni Mercy ang kahirapan ko at gawin niya yung basihan para iwanan ako. Alam kong sinabi na niya na hindi importante kung may pera ako o wala, pero alam kong darating ang panahon na magiging issue sa amin ang pera tulad ng nangyari sa amin ni Letty. Kaya bago pa man kami umabot ni Mercy sa ganon ay sinigurado kong magkakaroon ako ng maraming pera para mabuhay ko silang mag-ina. Nagkapera naman ako, Papa Dudut, pero nawala pa rin sina Mercy at Ira sa akin. Nawala sila dahil sa mga taong halangang kaluluwang nanlimas ng mga pinaghirapan kong ipunin para sa mag-ina ko. Matulog na tayo. Bakit po ang aga nating matulog ngayon? Wala na po ba tayong mapapanood sa TV? Meron naman. Eh di manood na po muna tayo. Kukuha po ako ng gatas na iinumin natin habang nanonood. Ningning, matulog ka na. Bukas na lang tayo bumawi na manood ng TV. Bakit naman po? Kasi maaga tayong pupunta sa school bukas. School? May kakilala akong teacher. Magpapatulong ako para makapasok ka na sa school. Pag-aaralin niyo po ako? Bakit naman hindi? Ayaw mo ba? Gusto ko po! Gusto ko po! Yun naman pala eh. Kaya matulog ka na ha? Para mabilis kitang magising bukas. Pwede na po ba ako mag-aral kagad bukas? Siyempre hindi pa. May mga kailangan pang ayusin bago ka makapasok sa school. Kaya nga lalapitan ko muna yung teacher na kakilala ko para matulungan ako sa pag-aaral mo eh. Matuturuan na po ba ako magsulat ng pangalan ko? Hindi lang magsulat ng pangalan mo, pati magbasa. Masasabayan ko na po kayo magbasa ng dyaryo! Huwag muna dyaryo ang basahin mo. Mga libro muna galing sa school. Eh kailan po ako pwede magbasa ng dyaryo? Kapag lumaki ka pa ng konti. Paano po kung hindi na ako lumaki? Ano ba namang tanong yan? Lahat ng bata lumalaki. Para po kasing hindi na ako lumalaki eh. Eh paano? Puro ka puyat. Matulog ka lagi ng maaga para lumaki ka pa.
Good night po, Pedro! Oh, nasamid ka ba? Hindi po. Makati lang po yung lalamunan ko. Ano bang kinain mo? Yung sopas po na niluto ninyo. Teka, pahawak nga ng noo mo. Oh, nako, may sinat ka. Wala naman po ah. Ito nang sinasabi ko eh. Nagpaulan ka kasi kahapon. Kinuha ko lang po yung mga nakasampay na basahan sa gate. Hindi ka dapat nagpapaulan. Sorry po, Pedro. Bumangon ka na riyan. Bakit po? Pupunta tayo ng ospital. Ayoko po sa ospital. Tutusukin nila ako nung injection. Hindi. Painumin ka lang ng gamot. Walang injection. Dito nyo na lang po ako painumin ng gamot. Wag na po sa ospital. Ay hindi pwede. Mga doktor ang nakakaalam sa ipapainom sa'yo. Baka kung ano na yan. Baka mamaya dengue na o malaria. Hindi naman po masama ang pakiramdam ko. Ubo lang po ito. Wag na po kayong mag-alala. Paano hindi mag-aalala? Baka mamaya kung ano na yan eh. Bumangon ka na riyan. Sige na, please. Matulog na po tayo, Pedro, para makapunta tayo sa school bukas. Walang pupunta sa school hanggat hindi ka gumagaling. Malakas naman po ako eh. Makati lang po yung lalamunan ko. Baka po may nakain lang po kong langaw o kaya lamok. Diyan nagsisimula ang lahat eh. Bago na. Pero Pedro… Walang Pedro. Makinig ka sa akin kung ayaw mo magalit ako. Opo, Magtsinelas ka na at kukuhanan kita ng jacket mo. opo. Dalihan mo ng galaw, Ningning! Hindi ko sinasadyang masigawan noon si Ningning pero natakot lamang ako sa sinat niya. Agad ko siyang dinala sa ospital para magpatingin. Wala na akong pakialam noon kung magkano ang gagastusin ko. Ang importante sa akin ay gumaling si Ningning at walang mangyaring hindi maganda sa kanya. Nang nasa ospital na kami ay doon ko nalaman na sinat lang talaga at walang kahit na anong problema sa kanya, Papa Dudut. Ako pa yung namilit sa nurse na i-check siyang mabuti. Nagpresenta rin ako magbayad ng doble kung kailangan, masigurado lamang na totoong ligtas si Ningning. Pinakalma ako ng nurse at sinabing wala akong dapat na ipag-alala dahil walang kahit na anong problema sa kalusugan si Ningning. Talagang sinat lang daw yon at normal lang sa mga bata at hindi pa rin ako napanatag. Pero noong initahan ako ni Ningning ay nawala ang lahat ng takot ko. Nakahinga ako ng maayos at hindi ko na inisip pa na may problema sa kanya. Umalis na rin kami sa ospital at agad nang umuwi noon sa bahay para maituloy ang pahinga ni Ningning. Nalungkot siya noong sinabi kong hindi muna kami pupunta sa school para makabawi siya ng lakas. Nangako naman ako sa kanya na oras na gumaling siya ay pupunta kami kaagad sa school para makapag-aral siya. Napraning ako, Papa Dudut, dahil sa kalagayan ni Ningning ay bigla ko naalala noong mga bata pa lamang kami noong isang kapatid ko. Namatay ang bunso kong kapatid noong 12 years old pa lamang ako noon. Baby pa noon ang kapatid ko at pinagkatiwala siya sa akin ng mga magulang ko dahil kailangan nilang puntahan ang isa kong kapatid sa school dahil napaaway sa klase niya. Wala naman naging problema sa pagbabantay ng kapatid ko. Nung nakita kong tahimik lang na nakahiga ang bunso kong kapatid ay naglaro muna ako. Noong binalikan ko siya ay tahimik pa rin at nakatulala sa kisame. Inayaan ko lang kahit medyo iba na ang pakiramdam ko. Nakaidlip pa ako sa bandang paanan ng kama habang binabantayan si bunso. At nagising na lamang ako sa sigaw ng nanay ko. Nangitim na ang mukha ni bunso pero gising pa rin siya ngunit hindi gumagalaw. Agad na tinakbo ng mga magulang ko sa ospital ang bunso namin pero nasa kalagitnaan pa lamang sila ng biyahe ay pumikit na ang mga mata ni bunso. At yun ang huling beses na nakasama namin siya, Papa Dudut. Inako ko ang sisi ng mga magulang ko dahil sa nangyari. Nagbago ang pagtingin nila sa akin at nawala ng tiwala hanggang sa dulo ng kanilang hininga. Kaya pinangako ko sa sarili ko na lahat ng mahal ko sa buhay ay di mawawala sa mundong ito nang hindi ko inaalagaan at hindi ko pinaglalaban.
Dahil sa nangyari kay Ningning at sa muling pag-alala ko sa nangyari sa bunso kong kapatid, nagduda na ako sa kakayahan kong makapag-alaga pa ng isang tao sa buhay ko. Natakot na ako na baka mapasama ang buhay ni Ningning dahil sa akin. Naisip ko na kapag nagtagal si Ningning sa buhay ko ay baka wala akong magandang maidulot sa kanya. Kaya naman nag-decide akong wag na lamang siyang ampunin. Hindi ko muna yung sinabi sa kanya, inintay ko muna na gumaling siya sa kanyang lagnat. Nakailang beses siyang nagtanong sa akin tungkol sa pagpapaaral ko sa kanya, pero naging matipid lamang ang mga naging sagot ko. Hindi naman siya nakahalata at nakita kong excited pa rin siya dahil akala niya matutuloy ang plano naming mapag-aral siya. Nakonsensya ako ng bahagya, lalo na noong nakikita ko siyang nagmamadaling gumaling para lamang makapag-practice ng magsulat sa kanyang pangalan sa papel. Mas lalo tuloy akong nahirapan noon dahil hindi ko kayang sirain ang kagustuhan niyang makapag-aral. Napamahal na sa akin si Ningning, Papa Dudut. Kaya kahit gusto ko noon na makasama pa siya ay hindi ko pa rin yon pinili dahil alam kong mas mapapabuti siya sa iba. Naisip kong hanapin ang stepmother niya o kaya ay kahit na sinong kamag-anak niya para kunin na siya. Ayoko na noon na magkaroon pa ng isang inaalala at panibagong responsibilidad. Natakot ako na baka hindi ko siya maalagaan ng sapat at iyon pa ang maging dahilan para mawala siya ng maaga sa mundong ito. Kung hindi lang talaga sa mga pinagdaanan ko dati sa mga mahal ko sa buhay, baka pwede pa akong sumugal kay Ningning. Pero dahil sa lalim ng trauma na dinulot ng nakaraan sa akin ay hindi ko na nakikita ang sarili kong magagawa pang magmahal ng isa pang individual. Nung tuluyan ng gumaling si Ningning ay sumunod kong inasikaso ang pagpapaubaya sa kanya sa mga kamag-anak niya. Doon ko na binalak sabihin sa kanya ang totoong mangyayari. Ngiti ka ng konti lang, tapos tingin ka rito sa camera ha? Pwede po ba ako magpa-cute sa picture? Pwede ko po bang itaas tong kamay ko? Hindi yung normal lang, para nagpapapicture sa ID. Ano po yung ID? Basta sumunod ka na lang sa sasabihin ko ha? Ipiti mo sa tenga mo yung buhok mo para makita yung mukha mo. Malaki po tenga ko hindi po maganda sa picture. Hayaan mo na kung hindi ka maganda sa picture. Basta malinaw yung picture. Dali na! Para po ba saan yung picture? O yung bangs mo, hawiin mo ng konti. Natatakpan ang mata mo Itatali ko na lang po yung bangs ko. Saglit lang po kukunin ko lang po sa bag yung tali. Huwag na, Ningning. Kailangan na kita mapicturan para mapaprint ko na to. Baka magsara na yung printing shop Gagamitin ko po ba yun sa school? Pwede po bang mag-lipstick ako parang si Ate Donna? Para po maganda po ako. Hindi na kailangan. Bawal po ba sa school ang lipstick? Hindi naman kasi to gagamitin sa school. Para saan po yan? Basta. Pwede bang dalawa po tayong magpa-picture? Ilalagay ko po sa bulsa ko palagi. Hindi na kailangan. Ikaw lang dapat ang mapicturan ngayon. Bakit ako lang po? Ang dami mo namang tanong, Ningning Gusto ko lang naman pong malaman. Gusto mo malaman? O sige. Kailangan kita mapicturan para mahanap ko na mga kamag-anak mo. Bakit niyo po hahanapin mga kamag-anak ko? Aampunin niyo na rin po ba sila dito? Kasi ibabalik na kita sa kanila. Bakit niyo po ako ibabalik sa kanila? Ayaw niyo na po ba sa akin? Hindi na kita kayang alagaan. Sarili ko nga hindi ko maasikaso, ikaw pa kaya? Ibabalik niyo po ba ako dahil hindi ako naguhugas ng paa bago matulog? O dahil po ba laging baliktad ang tsinelas ko? Hindi yun ang dahilan. Uubusin ko na po yung gulay na pinapakain niyo sa akin. Inom na rin po ako palagi ng maraming tubig. Kailangan mo na nga bumalik sa totoo mong pamilya. Ayaw niyo na po ba ako maging pamilya niyo? Ay, bata ka pa. Hindi mo maiintindihan. Pag lumaki ka na, mauunawa mo tong ginagawa ko para sa'yo. Pag matutulog po ako sa hapon, lalaki na po ako agad, di ba? Hintayin niyo na lang po ako lumaki. Hindi ka pwedeng lumaki sa poder ko. Ay, Ningning. Gusto ko mang ipaliwanag sa'yo lahat, pero hindi mo talaga maiintindihan. Kapag nag-school po ako, Pedro, maiintindihan na po
Kasi sabi ni Ate Donna, magigising daw yung utak ko sa school. Tatalino daw po ako. Yung totoong pamilya mo na lang magpapaaral sa'yo. Pero... Ningning naman! Ang tigas talaga ng ulo mo! Ngayon nagsisisi na ako bakit pa kita pinapasok dito sa bahay ko eh. Sakit ka lang ng ulo! Pedro! Umayos ka na ng tayo para mapicturean na kita. Para matapos na to. Dali mo! Pedro! Ano? Ayaw niyo na ba akong maging anak? Ayaw niyo na ba akong maging anak? Para akong sinaksak sa tinanong ni Ningning sa akin, Papa Dudut. Kung alam lang niya na wala akong ibang gustong mangyari kundi ang maging tatay sa kanya. Wala akong ibang hinangad kundi ang gumising sa umaga para ihanda ang almusal niya bago siya pumasok sa school. Pinangarap kong ihatid siya sa eskwelahan at hintayin na makapasok siya sa classroom bago ko umuwi para naman maglinis ng mga kinalat niyang laruan sa kwarto. Nangarap akong maturuan siya sa mga assignment niya bago siya matulog sa gabi. Marami ako naging pangarap para sa kanya pero alam kong hindi ko yon pwedeng makamit dahil hindi ako ang taong dapat na mag-alaga sa kanya. Nadurog ako habang iniisip na ang ibang tao ang magluluto ng almusal niya. Ibang tao ang maghahatid sa kanya sa school at ibang tao ang tutulong sa mga assignments niya. Nakakadurog pero yon ang realidad na kailangan ko noon na tanggapin. Na-realize kong hindi ko kayang maging ama para kay Ningning dahil hindi pa ako buo at marami pa akong kailangang ayusin sa sarili ko. Papa Dudut, gustuhin ko man noon na ariin siya bilang sarili kong anak ay hindi ko yon magawa dahil hindi pa ako naghihilom sa nakaraan. Ayokong ang mga naging sugat ko sa nakaraan ang maging dahilan para hindi ko siya mabigyan ng magandang kinabukasan na dapat ay para sa kanya. Mahirap man pero tinuloy ko ang paghahanap sa mga kamag-anak ni Ningning. Kung saan-saan ako napunta para lamang maihatid na sa kanila si Ningning pero nabigo ako. Pinaskil ko na rin ang ibang larawan ni Ningning pero wala ni isa ang tumawag sa akin para kunin siya, Papa Dudut. Nakulitan na ang mga pulis sa akin dahil sa pabalik-balik ko sa kanila. Nahiya na rin ako at hindi na umulit pang magtanong sa kanila at lumipas ang mahigit 3 buwan pero wala akong naging balita sa ginawa kong paghahanap sa mga kamag-anak ni Ningning. Nalungkot ako at tinanggap na marahil ay wala nang ibang gustong kumupkop kay Ningning kaya nga siguro siya iniligaw na parang pusa ng kanyang stepmother. Kaya naman pinapunta ko si Donna sa bahay para humingi ng pabor. Wow! Ang ganda pala ng loob ng bahay mo, Pedro. Yayamanin. Maupo ka. Salamat. Ano ba yung kailangan mo? Mukhang seryoso yan ah. Ngayon mo lang ako pinapasok dito sa bahay mo eh. Hihingi lang sana ako ng pabor sa'yo. Naku, parang hindi ako pwedeng tumanggi sa'yo ah. Sa totoo lang, nagbabakasakali ako na hindi ka tatanggi. O ano ba yon? Kailangan mo ba ng caretaker dito sa bahay mo? Pwede naman. O kailangan mo ng kakausap sa mga halaman mo sa umaga? Pwede bang ampunin mo na si Ningning? Ano? Handa akong tumulong sa'yo sa gastos. Kunin mo lang siya sa bahay mo. Ituring mo ang sarili mong anak. Alam kong gipit ka rin dahil sa mga gastusin mo sa mga anak mo. Pero handa akong tumulong sa'yo. Eh kung ikaw din naman ang gagastos para kay Ningning, bakit di na lang siya pumirmi rito sa bahay mo? Bakit kailangang ilipat pa sa akin? Hindi ko na siya kayang alagaan. Paano bang hindi mo kayang alagaan? Eh mula nung inampun mo siya, nagkalaman na ang mga pisngi niya. Hindi na siya gusgusin at hindi na rin siya amoy isda. Mas maaalagaan mo siya kaysa sa akin. Sa ating dalawa, ikaw ang mas may kayang mag-alaga sa kanya. Mas kaya mong maging magulang sa kanya. Hindi, Donna. Kung alam mo lang. Alam kong sinasabi ko. Alam kong mabuti kang tao. Oo, masungit ka. At hindi ko maintindihan ng kagaspangan minsan ng ugali mo. Pero pagdating kay Ningning, iba ka. Maayos kang tao. Mabait ka. Responsable kang ama sa kanya. Hindi ako ang dapat na maging ama niya. Pero ikaw ang pinili niyang maging ama.
Ibig sabihin lang niyan, ikaw ang nararapat para sa kanya kasi nakikita niyang mabuti ka. Sana kaya ko ipaliwanag sa ang totoo kung bakit hindi ako pwede maging tatay sa kanya. Ano man ang dahilan mo, hindi ko yan tatanggapin. Dahil isa lang ang nakikita ko ngayon, mabuti kang ama. Sigurado akong ganun din ang nakikita sa'yo ni Ningning. Hindi mo kasi maintindihan. Anong hindi ko maintindihan? Yung pagbabago mo mula nung dumating si Ningning? Yung pag-aliwalas ng mukha mo mula nung pinatuloy mo siya rito sa bahay mo? Halos hindi na nga kita makilala, Pedro. Dahil nasanay ako sa kasungitan at pag-iisa mo. Pero napakaganda ng pagbabago mo. Kung mawawala si Ningning, babalik ka lang sa dati. Didilim na ulit yung pagmumukha mo. At ano namang masama kung bumalik ako sa dati? Di naman nakakagambala sa yung dating ako ah. Ano naman ngayon kung maging masungit at bumalik ako sa pag-iisa? Magiging sagabal ba yun sa buhay mo? Hindi, pero alam kong makakasira yun sa'yo. Alam kong masaya ka na sa lagay mo ngayon. Alam kong gusto mo rin ang pagbabago mo. Hindi mo lang matanggap na merong isang taong nagpabago sa'yo. Hindi mo lang matanggap na si Ningning yon. Hindi ito tungkol sa pagbabago ko, Donna. Tungkol ito kay Ningning. Hindi ko siya pwedeng alagaan. Hindi siya pwede rito sa bahay. Hindi siya pwede sa akin. Nagawa mo na siyang alagaan at buhayin. Ano ba naman yung ipagpatuloy mo pa? Kailangan ka niya, Pedro. Hindi ako kailangan niya, Donna. Maniwala ka. Ate Donna! Pedro! Oh, Ningning. Huwag na po kayo mag-away dahil sa akin. Nako, hindi kami nag-aaway ni Pedro, Ningning. Ganito lang talaga kami mag-usap. Ano yung hawak mo? Barya po. Para saan? Bayad ko po ito sa inyo para hindi na po kayo mag-away ni Ate Donna. Kasi po, yung tatay ko, tapos yung asawa niya po, lagi po sila nag-aaway dahil sa akin. Wala na raw po silang pera kasi lagi po ako nagkakasakit. Lagi nagagalit yung asawa ni tatay sa akin kasi magastos daw po akong alagaan. Kaya magbabayad na lang po ako sa inyo. Ay naku, Ningning, hindi mo kailangang magbayad. Ano ba naman yan? Pedro, ano ba ito? Hindi kita pagbabayarin sa mga nagastos ko sa'yo. Kaya lang, Ningning, hindi na kita pwedeng alagaan kasi hindi ko kaya. Si Donna kung papayag siya sa kanya ka na. Siya na mag-aalaga sa'yo. Siya na yung magpapasok sa'yo sa school. Di ba gusto mo mag-school? Bakit hindi na lang po kayo? Kayo na lang ang mag-alaga sa akin. Kayo na lang po yung maghatid sa akin sa school. Wala na po ba kayong pera? Kasi pwede naman po akong humingi ng pera ulit sa labas para po pang school ko. Tapos po, hindi na ako magiging matakaw para hindi na po kayo bibili ng pagkain ko. Ningning, hindi problema ang pera sa akin. Kaya kitang bilhan ng maraming pagkain na gusto mo. Pero kasi, Pero ayaw niyo po sa akin? hindi sa ganon. Sasama na lang po ako kay Ate Donna. Huwag niyo na lang po akong ililigaw kasi nakakatakot po sa labas lalo po sa gabi kapag po marami ng sasakyan. Tapos hahabulin pa ng mga malalaking aso. Huwag niyo po akong iligaw kung ayaw niyo po sa akin. Sasama na lang po ako kay Ate Donna. Ay sige, Pedro. Kukunin ko na si Ningning kung talagang buo na ang loob mo na ibigay siya sa akin. Kung talagang kaya mong matulog ulit mag-isa, kumising mag-isa, kung talagang desidido ka nang bumalik sa dati mong nakasanayan, di sige. Ay. Ningning, asa na mga gamit mo? Nasa kwarto po. Nakalagay na po sa karton. Ay halika, kunin na natin. Opo. Salamat po sa pag-aalaga sa akin, Pedro. Salamat po kasi ginagamot niyo yung mga sugat ko. Salamat din po kasi pinapakain niyo po ako tsaka kinukumutan niyo po kapag malamig. Sige na, Ningning. Tulungan mo na si Ate Donna mo sa mga gamit mo. Yayakap lang po ako sa inyo para po magpasalamat. Salamat po, Tatay Pedro! Tatay Pedro, napakagaang pakinggan.
Tinawag ako ni Ningning na tatay at doon ako tuluyang nagiba, Papa Dudut. Nawala lahat ng pagpapanggap kong matapang ako. Mas nakaramdam ako ng takot dahil nagustuhan ko ang pakiramdam na tawaging tatay. Naisip kong hindi ako yon. Matagal akong natakot na muling maging tatay dahil 2 bata na ang hindi ko naalagaan ng wasto. Pero noong niyakap ako ni Ningning at tinawag akong tatay, yung takot ay andun pa rin, pero tinulak ako ng takot na yon para mas makita ng malinaw na handa na ako. Handa na akong maging tatay muli. Ang takot na naramdaman ko ang nagpamulat sa akin ng ganon talaga kapag magulang ka. Laging may takot na hindi mo magampanan ang iyong responsibilidad, pero ang takot na yon ang siyang magtutulak sa iyo para mas pagbutihan pa. Niyakap kong pabalik si Ningning at doon ay tuluyan na akong napaiyak. Doon ko naramdaman na mas takot akong mawala siya kesa sa takot kong hindi siya maalagaan ng tama. Hindi ko na siya pinakawalan pa noon, Papa Dudut. Ako nang naging tatay ni Ningning mula nung araw na yon. At hindi ko yon pinagsisihan hanggang sa dulo ng hininga ni Ningning. Makalipas lamang ng 5 taon, Papa Dudut, ay binawi na ng Diyos si Ningning sa akin. May matagal na palang karamdaman noon si Ningning kaya siya nagawang iligaw ng kanyang stepmother. Isang malaking himala na nga lang na nabuhay pa siya ng 5 taon pagkatapos mag-cruise ng aming landas. Ayon na rin sa mga doktor na nakausap ko, marahil ay isa yung himala, pero sa akin yun ay dala ng pagmamahal. Pagmamahal ko ang nagdagdag sa buhay niya. Sa ngayon ay pinagpapatuloy ko ang buhay, Papa Dudut, kahit nawala siya. Lagi akong naglilibot sa mga kalye para magpakain ng mga batang wala ng magulang. Yun ang naging paraan ko para alalahanin ang naging buhay ni Ningning. Hindi na ako nakaramdam pa ng takot, Papa Dudut, kung meron man ulit na kumatok sa buhay ko para makasama ko. Hindi ko na siya pagdadamutan muli ng atensyon. Yun ang itinuro sa akin ni Ningning at hindi na ako takot na magpapasok muli sa buhay ko dahil ang kapalit naman noon ay ang kasiyahan kahit alam kong panandalian lamang. Hanggang dito na lamang po ang aking liham. Ako ang inyong kabarangay forever, Pedro. Lahat tayo ay merong kinakatakutan. Ang ilan sa atin takot na mag-isa. Ang ilan sa atin ay takot na maiwanan at may kanya-kanya tayong dahilan sa mga takot natin na nag-uugat sa ating nakaraan. Ang mga takot sa kasalukuyan ay dahil sa mga hindi nasasagot na tanong sa ating mga nakaraan. Maaaring hindi nabigyan ng linaw ang mga katanungan kahapon, kaya takot kang sumugal sa ngayon. Kung sakali mang ganito ang iyong pakiramdam ay hindi ka nag-iisa. Panigurado akong meron kang kasama. Hindi lang ikaw ang takot, hindi lang ikaw ang tumatakbo sa iyong nakaraan. Marami kayo. Marami tayo. Hindi nakakahiyang ilantad sa iba ang totoong dahilan ng iyong mga takot. Kailangan mo lang ng mga taong makakaunawa at mga taong handang magpasensya. Normal na ikay matakot, huwag kang mag-alala. Ang takot ay lumilipas. Oras na mailatag ng tama at masagot ang mga tanong sa iyong nakaraan na sa iyo'y matagal nang gumagambala. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever! Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pag-ibig ay tunay
na mahiwaga. Kaya nitong baguhin ang mundo ng isang tao sa isang iglap lamang. Katulad na lamang sa ibabahaging kwento sa atin ng ating letter sender na si Lemuel. Isang pagbabago ang nangyari sa kanyang buhay ngayon taon lamang dahil sa isang storya ng pag-ibig na siyang ating matutunghayan ngayong araw. Kung ano ito, sabay-sabay nating alamin dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, ako po si Lemuel, 35 years old at caregiver sa isang nursing home para sa mga matatanda. Hindi ko alam kung bakit ganitong klase ng trabaho ang pinasok ko dahil noon ay galit na galit ako sa mundo. Ito ay dahil hindi ito naging mabait sa akin simula pagkabata. Wala pa akong muwang noong nagsimula ang sunod-sunod na kamalasan sa buhay ko. 8 years old lamang ako noon nang iwanan ako ng sarili kong ina matapos nitong sumama sa iba. 10 years old naman ako nang makulong ang lolo ko dahil sa bisyo. Dahil walang mga kamag-anak na gustong mag-alaga sa akin. Napunta ako sa bahay ampunan kung saan ay binubuli ako ng binubuli ng mga bata doon. Pero kahit papaano ay nginitian ako ng kapalaran noong isang mag-asawa na hirap magkaroon ng anak ang nag-ampon sa akin. Pero wala pang isang taon ay milagrong nabuntis ang nag-ampon sa akin. Noong nagkaroon sila ng biological child ay bigla akong naitsapwera sa buhay nila. Inabuso nila ako at inalila. Kung meron man silang magandang nagawa para sa akin, yon ay pinag-aral nila ako. Nakapagtapos ako ng kursong nursing pero sa kasamaang palad ay ilang beses man akong nag-take ng licensure exam ay hindi ako pinalad na makapasa. Kaya imbes na maging registered nurse ay naging caregiver ako. Kaya naman noong tumanda ako ay nawala na ako ng pake sa mga tao dahil never naman silang nagkaroon ng pakialam sa akin. Pero Papa Dudut, ang sulat na ito ay hindi tungkol sa masalimuot kong buhay, kundi tungkol sa buhay ng matandang inalagaan ko sa nursing home. Dahil mas interesting ang kwento nito. Siya si Lolo Cirillo. Naunang araw ko pa lamang sa trabaho ay nagbigay na agad sa akin ang kakaibang impresyon, Papa Dudut. Magandang umaga, Lolo Cirillo. Mag-breakfast na kayo para makainom na kayo ng gamot niyo. Nagulat naman ako sa'yo. Hindi ka ba marunong kumatok? Bago lang ba kayo rito? First time lang bang may pumasok sa kwarto niyo? Matagal na ako rito. Yun naman pala. Di sanay na kayo na palaging may pumapasok dito sa kwarto niyo. Hindi ko na kailangan kumatok pa. Tsaka ako naman ang magpapaligot, magbibihis sa inyo. Hindi niyo na kailangan ng privacy. Teka, sino ka ba? Ako si Lemuel. Simula ngayong araw, ako na yung bagong mag-aalaga sa inyo. Nasaan si Dennis? Wala na po, nag-resign na yun. Hindi ba siya nagpaalam sa inyo? Hindi. O ngayon, alam niyo na. Sige na, bumangon na kayo dyan para makakain na kayo. Hindi pa ako gutom. Hindi ako kumakain ng ganito kaga kasi sumasakit ang tiyan ko. Ay, hindi pwede yung ganun. Kailangan nyo sumunod sa schedule kasi may gamot kang kailangang inumin. Anong schedule? Hindi naman namin yun sinusunod ni Dennis. Kung gusto nyo, sundan nyo na lang siya sa nilipatan niya para magsama na kayong dalawa. Medyo matabil yata ang dila mo. Nagpapayo lang ako. Kung ayaw nyo sa akin, wala na kayong magagawa doon dahil ako na yung bagong caregiver dito. Pero katulad nga na sinabi ko, may choice kayo. Pwede kayong sumunod kay Dennis kung gusto nyo. Nasanay lang kasi ako sa gawin naming dalawa. Naninibago lang ako. Pues simula ngayon, may bago na kayong routine. Kung ano yung routine ko, yun na ang masusunod. Pero... wala nang pero. Hala, bumangon na kayo dyan. Magbihis ka muna bago kumain para hindi na ako bumalik dito mamaya.
Hindi naman ba kayo nagkalat dyan sa higaan nyo? Hindi. Pero kung pipilitin mo akong kumain ng ganitong oras, tiyak na magkakalat talaga ako rito. Kaya nga may sinusunod kaming oras ni Dennis eh. Lo, uulitin ko wala na rito si Dennis. May sinusunod akong utos mula sa superior ko at kung ano man ang mga patakarang yon ang kailangan nating sundin. Sa ayaw nyo man o sa gusto. Hindi ka man lang marunong gumamit ng po at opo. Hindi ko naman ikayayaman yan. Hindi na ba tinuturo ngayon sa eskwelahan yung paggalang sa nakatatanda ha? May galang man ako o wala, ang mahalaga ginagawa ko yung trabaho ko. Kaya kung hindi kayo babangon dyan, mapipilitan akong puwersahin kayo. Lo, wag nyo na akong pahirapan sa trabaho ko. Marami pa akong ibang pakakainin dito, hindi lang kayo. Unang araw mo pa lang sa trabaho, ganyan na ugali mo. Paano ka tatagal kapag ganyan ka? Pwede ba wag nyo na akong problemahin dahil kaya ko na ang sarili ko? Ngayon, uulitin ko yung utos ko, bumangon na kayo dyan at ang mabihisan ko na kayo para makakain at makainom na rin kayo ng gamot. Naku, kung apulang kita. Malilintikan ka talaga sa akin kapag ganyan ka magsalita sa mga nakatatanda sa'yo. Mabuti na lang pala, hindi tayo magkamag-anak. Alam mo, Lo, maikli ang pasensya ko kaya kung mananatiling matigas yung ulo nyo. Mabuti pa, huwag na kayong kumain ng agahan. Hindi na kayo makakainom ng gamot nyo kasi walang laman yan tiyan nyo Sige, alis na ako. Sandali lang, ito na. Babangon na ako. Madali lang naman pala kayong kausap papahirapan nyo pa ako. Lo, makinig ka Magiging maayos ang pagsasama nating dalawa kung susunod ka lang sa utos ko. Dapat ganito palagi para hindi kayo matulad sa dating inaalagaan ko. Bakit? Ano bang nangyari sa dating inaalagaan mo? Muntik na siyang mamatay. Yun ang rason kung bakit ako natanggal sa dati kong trabaho. Kaya ngayon, magpakabait lang kayo sa akin para umaba pa yung buhay niyo, ha? Alam mo, Iyo, ano nga ulit ang pangalan mo? Lemen? Lemuel. Alam mo, Lemuel, hindi ako natatakot sa mga pagbabanta mo, ha? Matanda na ako. Hindi mo na pwedeng gawing pananakot yung kamatayan sa akin. Oh, di good. Tama ng usap-usap, sige na. Bibihisan na kita. Papa Dudut, huwag kayong mag-alala. Maayos naman po akong magtrabaho. Panakot ko lamang yon kay Lolo Cirilio ang mga sinabi ko. At hindi kayo maniniwala pero nasa 90 years old na si Lolo Cirilio. At sa kabila noon ay maayos pa ang pangangatawan nito. Hirap man siyang makatayo at maglakad dahil may hina na raw ang mga tuhod niya ay may taglay pa rin siyang lakas. At hindi mo akalaing isang dekada na lamang ang kulang ay maabot na niya ang 100 na sa panahon ngayon ay tila ba imposible nang maabot. Ang kwento niya sa akin ay meron daw siyang 6 na anak pero 2 na lamang ang nananatiling buhay. Ang bunso niya ay nakatira sa abroad bilang head nurse sa isang ospital at yun daw ang nagbabayad sa pananatili ni Lolo Cirilio sa nursing home. Yun din kasi ang nagpasya na dalhin si Lolo sa nursing home para matutukan ito ng maayos dahil merong sakit sa puso si Lolo Cirilio. Ang bunso namang anak ni Lolo Cirilio ay nakatira sa Mindanao. Alagain na rin daw ito kaya hindi nito magawang bumisita. Tila mas malakas pa si Lolo Cirilio kesa sa sarili niyang anak. Sandamakmak na rin ang apo ni Lolo Cirilio. Apo sa tuhod at pati na rin yata apo sa talampakan. Pero ang nakakalungkot dahil sa dami ng mga apo niya ay iilan lang sa kanila ang nakakaisip na bisitahin siya. Papadudod sa lahat ng matatandang inaalagaan ko sa nursing home ay si Lolo Cirilio ang pinaka iwas noon sa akin. Sobrang daldal kasi niya at mukhang hindi kami magkakasundo. Pero eventually ay naging maayos naman ang aming relasyon. Kahit pa hindi ako interesado sa buhay niya ay kinakwento pa rin niya ito. Kaya naman wala akong choice noon kundi ang makinig sa kwento ng kanyang buhay, Papa Dudut. Hindi mo ba talaga ako pagbibigyan? Kaya nga nandito ako para mas mapagaan ang buhay niyo Anong silbi ng binabayaran niyo dito kung kayo lang din naman pala ang gagawa ng lahat? Kuha ko naman na trabaho mong tulungan ako sa
mga bagay na hindi ko na kayang gawin. Pero malakas pa naman ako. Kaya ko pang kumain ng mag-isa. Akin na nga yan. Ako na magpapakain sa sarili ko. O sige, bahala kayo. Sino ba naman ako para magreklamo, di ba? Kung gusto mong gawin trabaho ko, sige. Eh di sa'yo na. O eto. Salamat. Matanda na ako. Pero may mga bagay pa naman akong kayang gawin. Desisyon nyo yan. Pagkatapos yung kumain, inumin nyo na rin gamot nyo, ha? Tutal, sabi nyo, kaya nyo naman eh. Lalabas na ako. Tawagin nyo na lang ako pag tapos na kayo. Oo, sige. Anong ginawa nyo? Nawalan ng balanse yung tray eh. Hindi mo kasi inayos yung pagkakalagay. Natabig ko tuloy. Pinagtitripan nyo ba ako? Sabi nyo kaya nyo. Pasensya ka na. Aksidente lang naman yung nangyari eh. Hindi ko naman sinasadya. Kung hindi ka lang matanda, papatulan na talaga kita eh. Iho, sa trabaho mo, kailangan mo ng mahabang pasensya, ha? Matatanda na kami rito. Intindihin mo na lang kami. Yun na nga eh. Nagpupumilit pa kasi kayo. Lakas ng loob yung magsabi na kaya nyo, tapos ngayon, irarason nyo na matanda na kayo. Sa susunod, hindi ko na kayo pagbibigyan sa gusto nyo, buwisit. Dagdag trabaho pa to. Alam mo, nakikita ko sa'yo yung sarili ko nung binata pa ako eh, ha? Mainitin ang ulo, walang pasensya, walang galang sa mga tao. Huwag mo nga ako itulad sa'yo. Nakikita mo ba tong tato sa balikat ko? O ano ngayon? Akala mo matatakot ako dyan sa tattoo mo? Meron din akong tattoo. Simbolo to ng gang namin nung panahon. Hindi mo na itatanong. Membro ako ng gang noon. Kung tama yung naalala ko, si Norma pa yung nobya ko noon eh. Siya yung laging nagbabawal sa akin na sumali sa gang dati. Serilio, anong nangyari sa'yo? Diyos ko, ang mukha mo. Wala ito, Norma. Huwag ka nang mabahala dyan. Kaunting gasgas lang to. Anong kaunting gasgas? Napakarami mong tama sa mukha. Hindi ko na nga makilala yung mukha mo eh. Ayos ka lang ba? Maupo ka nga rito. Patingin nga. Aray, masakit. Gasgas daw. Abay, tingnan mo nga yung itsura mo. Hintayin mo't kukuha ko ng panlinis sa mga sugat mo, ha? Huwag ka nang mangamba, Norma. Walang-wala ito kung ihahambing mo ako sa taong pinasag ko yung pagmumuka. Kung hirap mo akong makilala, mas lalo mo siyang hindi makikilala. At talagang pinagmalaki mo pa talaga yung ginawa mo? Kailan ka ba titigil sa mga ganggang na yan? Alam mo naman kung gaano kahalaga itong pangkat namin para sa akin eh. Lumingon ka sa kaliwa. Aray, dahan-dahan lang naman, ma'am. Di. Lakas ng loob mong makipagsagupaan sa mga kaaway niyo tapos konting sugat lang, umaaray ka na. Gusto mo bang mamatay ng maaga? 22 ka pa lang pero mukhang hindi ka naaabot sa 30 dahil sa mga pinaggagawa mo. Hindi ka lang sanay. Palibasa, 1 buwan mo pa lang akong nobyo eh. Alam mo, kahit anong sabihin mo, wala ka nang magagawa kasi ito na ang buhay ko. Pwede ka namang magbago kung gugustuhin mo eh. Ayaw mo bang lumagay sa tahimik na lang? Anong gagawin ko sa tahimik na buhay? Mas maganda yung palaging nananabik ang kalamnan ko, lalo na kapag dumadapo itong kamao ko sa pagmumukha ng mga kumakalaban sa amin. Nangangati mga palad ko kapag hindi ako nakikipag-away eh. Sus! Oh, tumingin ka dun sa kabila. Hindi ko maintindihan kung ano bang napapala nyo sa mga araw-araw na pakikipag-umpugan. Para kayong mga bata na nag-aaway nang wala namang rason. Hindi ka kasi miyembro, kaya hindi mo alam yung pinaglalaban namin. Bakit may pinaglalaban ba kayo? Ang tingin nga sa inyo ng mga tao, mga salot eh. Kung hindi kayo nanggugulo, palagi kayong lumalabag sa batas. Masanay ka na. Kailanman hindi ako masasanay sa buhay na meron ka. Kung maaari lang sana sa susunod, kapag may gulo, umiwas ka na lang. Bakit naman ako iiwas? Gusto mo bang tawagin akong duwag ng mga kasama ko? Eh, mas mabuti nang matawag na duwag kesa makita kitang wala ng buhay. Norma, kung mahal mo talaga ako, tatanggapin mo kung ano ko. Ganito ako eh. Hindi mo na ako mababago kahit ano pang gawin mo. Ako si Serilio,
ang kinatatakutang siga dito sa lugar natin. Bakit ko ipagpapalit ang buhay na to dahil lang sa'yo? Papa Dudut, kung masamang tao na ang tingin ko sa sarili ko, masamang tao pala si Lolo Cirilio noong kabataan niya. Kung makapagkwento siya ng nakaraan niya noong 1950s ay daig pa niya ang retiradong sundalo na dumaan sa hindi mabilang na giyera. Bukod sa pakikipagbasag ulo ay nabanggit niya sa akin ang tungkol sa pagbibisyo na tanging mga elitista lamang ang nakagagawa noon. Ilang beses na rin daw siyang labas-masok sa kulungan dahil sa mga maliliit na krimen na ginawa nila. Katulad ng pagnanakaw, panloloob ng bahay, panggugulo at kung ano-ano pa. Sa katunayan, ang sabi niya sa akin ay hindi na raw niya kailangang magpalagay ng napakaraming tattoo para lamang katakutan siya ng mga tao sa lugar nila. Sapat na noon ang mga peklat sa katawan niya at mga kwento tungkol sa kanya para lamang katakutan maski ang pangalan niya. Uhaw na uhaw siya noon sa ganong klase ng pagkilala dahil pakiramdam niya ay may hawak siyang otoridad. Pero Papa Dudut, ang pagiging siga ni Lolo Cirilio sa kanilang lugar ay natuldukan noong pumasok na sa buhay niya ang isang babaeng hindi niya inaasahan. Walang iba kundi si Magda. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, ang mga susunod kong ibabahagi sa inyo ay ang naging buhay ni Lolo Cirilio noong kabataan niya. Base na rin sa mga naikwento niya sa akin noon. Bagong salta lamang daw noon sa lugar nila ni si Lolo Cirilio ang 19 anyos na si Magdalena o kilala sa palayaw nitong Magda. Parang anghel na buwaba sa lupa. Yan ang naging description ni Lolo Cirilio sa dalagang nakita niya noon. Maganda raw ang ngiti nito at meron siyang presensya na nakagagaan ng loob. Unang tingin pa lamang ay nahulog na raw agad si Lolo Cirilio sa taglay na ganda ni Magda. Para daw siyang ginayuma sa pamamagitan lamang ng tingin. Noong araw ding yon ay walang kaabog-abog na hiniwalayan ni Lolo Cirilio ang nooy nobya niyang si Norma. At walang pagdadalawang isip na nakipaglapit agad kay Magda. Pero kung sanay si Lolo Cirilio na mabilis lang napapaibig ang mga kababaihan sa lugar nila, iba raw si Magda. Nung una ay hindi interesado ang dalaga sa kanya at magkaiba daw kasi ang personality nilang dalawa. Mahiyain at mainhin si Magda samantalang si Lolo Cirilio naman ay mayabang at barumbado pa. Nakadagdag din siguro na mabilis na nakarating sa dalaga ang reputasyon ni Lolo Cirilio. Kaya naman iniwasan siya kaagad nito. Ganun pa man ay wala sa bukabularyo ni Lolo Cirilio ang salitang pagsuko. Kaya kahit tila ba walang pakialam sa kanya si Magda, ay nagpatuloy pa rin siya sa panunuyo sa babaeng napupusuan niya, Papa Dudut. Magandang hapon, Magda. Magandang hapon din sa'yo, Cirilio. Saan ka patungo? Pauwi na ako. Galing sa eskwela? Oo. May kailangan ka ba sa akin? Wala naman. Gusto ko lang makipagkilala sa'yo. Bilang bagong dating ka lang dito sa lugar namin, mabuti nang makakilala ka kaagad ng isang kaibigan. Makakakilala din ako ng mga kaibigan balang araw. Sa ngayon, mas gusto ko muna mapag-isa dahil nangangapa pa ako. Hayaan mong tulungan kita para hindi ka na mangapa. Salamat. Pero kaya ko ng sarili ko? Natatakot ka ba sa akin? Hindi. Bakit naman ako matatakot sa'yo? Hindi mo pa ba naririnig ang mga kwento tungkol sa akin? Alam ko na ang tungkol sa'yo. Naikwento na yan sa akin ng kapitbahay namin. Sino? Si Saling? Yung labandera? Kahit kailan talaga,
Di kayang itikom ng matandang yun ang bibig niya. Kung ganon, bakit mo ko iniiwasan kung hindi ka naman pala natatakot sa akin? Bago ko sagutin yung tanong mo, sagutin mo muna to. Bakit ka ba lapit ng lapit sa akin? Kasi gusto kita. Gusto kitang maging kaibigan. Di ba pwede yun? Bakit ako? Bakit hindi? Magkaiba tayo ng pagkatao. Hindi tayo nababagay para sa isa't isa. Bakit hindi mo subukan? Para saan? Para mawala yung panghuhusga mo laban sa akin. Hindi naman kita hinuhusgahan. Pero ayaw mo akong maging kaibigan kasi ganito ako. Di nababagay para sa'yo. Mapanghusga ang tawag dun. Sige, bigyan mo ako ng rason para kaibiganin kita. Rason? Simple lang yan. Sa kabila ng lahat ng pinagkaiba natin, may mga bagay akong may pagmamalaki. Tapat akong tao, respeto, at higit sa lahat, mapagkakatiwalaan. Hindi ako perpekto pero makakaasa kang magiging mabuting kaibigan ako. O maaari ding nobyo kung gusto mo. Hindi ako nangangailangan ng kaibigan sa ngayon. At higit sa lahat, hindi rin ako naghahanap ng nobyo. Bayan, ang hirap namang suyuin. Dahil hindi naman ako nagpapasuyo. O sige, ganito na lang. Ako na lang ang magpapakilala sa'yo. Pagkatapos kong ipakilala ang sarili ko, nasa iyo na kung magpapakilala ka sa akin. Ako si Cirilio, 22 anyos. Hindi nakapag-aaral pero hindi ko na kailangan yun kasi matalino ako. Mahilig man ako sa gulo pero may prinsipyo naman ako. Kahit na medyo matigas ang ulo ko. Nakakatakot akong tingnan pero kapag nakilala mo ako, tiyak akong magugustuhan mo rin ako. Ay, sige. Pagbibigyan kita sa ngayon. Magpapakilala rin ako sa'yo. Ako si Magdalena, pero tawagin mo na lang ako Magda. Nag-aaral pa lang ako para maging guro. May 3 akong kapatid at strikto ang mga magulang ko. Yun ang dahilan kung bakit lumalayo ako sa'yo. Hindi dahil hindi kita gusto, kung hindi dahil alam kong hindi ka magugustuhan ng mga magulang ko. Sandali lang, inaamin mo ba na gusto mo ako? Hindi yun ang ibig kong sabihin. Kaya ka pala umiiwas sa akin dahil may gusto ka. Di bale, meron din akong gusto sa'yo, Magda. Huwag ka nga maglagay ng salita sa bibig ko. Hindi kita gusto. Ang sinasabi ko... Huwag ka na magpaliwanag. Alam ko na yung mga ganyang tipo. Sa una, nagkukunwari kang walang interes sa akin para manuyo ako, ganun ba? Sa umpisa, tatanggi ka. Lalayo para subukan ang tibay ng puso ko. Ngayon, alam ko na. Hindi ganun ang gusto kong sabihin. Bahala ka na nga. Maiwan na kita. Huwag mo na akong susundan pa. Huwag kang mag-alala, Magda. Pinapangako ko sa'yo na balang araw, mapapaibig din kita. Dahil sa taglay na ganda ni Magda, Papadudot, hindi lang si Lolo Cirilio ang nagkaroon ng interes sa kanya. Pinilahan din siya ng hindi mabilang na kalalakihan sa pagbabakasakaling masungkit nila ang puso ng dalaga. Pero hindi nagpatalo si Lolo Cirilio tuwing may nababalitaan siyang nanliligaw kay Magda ay agad niya itong tinatakot. Kapag hindi sila sumunod ay binubugbog niya ang mga ito. Simula noon ay wala nang naglakas ng loob pang manligaw o kahit lumapit man lamang kay Magda dahil kay Lolo Cirilio. Mabilis din na kumalat ang balita sa lugar nila na binabakura na ni Lolo Cirilio si Magda. Ang hindi nito alam, yun na pala ang magiging dahilan kung bakit malalagay sa panganib ang buhay ni Magda. Isang araw, Papadudot, habang naglalakad pauwi ang dalaga, ay napagdiskitahan si Magda ng kalabang gang ni Lolo Cirilio. Tatakutin lang dapat siya ng mga ito pero nanlaban si Magda. At nagalit sa kanya ang isang miyembro nito. Papadudot, nasaksak sa tagiliran si Magda at noong nabalitaan ni Lolo Cirilio ang nangyari sa kanya ay agad-agad niyang sinugod ang mga taong gumawa noon kay Magda ng mag-isa lamang. Matapos niyang ipaghiganti si Magda ay dali-dali siyang nagtungo sa ospital para kumustahin ang dalaga.
Cirilio, anong ginagawa mo dito sa ospital? Nabalitaan ko kung ano yung nangyari. Kumusta na ang lagay mo? Maayos na ako ngayon. Salamat sa Diyos at hindi naman daw ako ganong napuruhan sa nangyari. Patawad. Bakit ka humihingi ng tawad? Kasalanan ko kung bakit nangyari sa'yo to. Wala kang kasalanan dahil hindi naman ikaw ang gumawa nito sa akin. Napagdiskitahan lang ako ng mga kalalakihang nadaanan ko. Ang mga lalaking yun, miyembro sila ng kalaban naming gang. Pero huwag kang mag-alala. Dahil nasa kustodiya na ng pulisya ang sumaksak sa'yo, hindi ka na nila gagalawin kailanman. Paano ka nakakasiguro? Dahil kapag ginambala ka ulit nila, hindi na sila sa presinto mapupunta. Kundi diretso na sila sa sementeryo dahil makakapatay ako ng tao kapag sinaktan ka nila ulit. Bakit ka naman papatay ng tao para lang sa akin? Hindi mo pa ba nakukuha? Gusto kita, Magda. Kaya gagawin ko ang lahat para maprotektahan kita. Sa maikling panahon, ganyan na kalalim ang pagtingin mo sa akin? Aaminin ko, Magda. Marami na ako naging nobya pero ngayon lang ako nakaramdam ng ganitong klaseng pagmamahal. Kaya sa maikling panahon, malalim na ang pagkagusto ko sa'yo. Pasensya na pero mahirap paniwalaan yung mga sinasabi mo eh. Siguro nga. Hayaan mo. Hindi maglalaon. Mapapatunayan ko rin sa'yo na totoo ang nararamdaman ko. Cirilio, may katanungan ako. Ano yan? Paano ka ba napasok sa mga ganyang grupo? Bata pa lang ako. Parte na ako ng gang. Sila na ang naging pamilya ko. Bakit? Nasaan bang pamilya mo? Wala na akong ina. Ang ama ko naman, minamaltrato ako. Para makatakas sa pagmamalupit niya, naglayas ako. Napadpad ako rito kung saan ako nakakilala ng mga taong tunay na nagmamalasakit sa akin. Ang mga kasamahan ko ang nagturo sa akin kung paano dumiskarte. Silang naging kaagapay ko sa bawat araw na kailangan ko ng makakasama. Masama man ang tingin sa kanila ng lipunan, pero para sa akin, sila ang buhay ko. Ngayon ay naiintindihan ko na kung bakit ka nauwi sa ganyang buhay. Hindi rin naman kita masisisi pero hindi ka ba natatakot para sa sarili mo? Sa dami ng pinagdaanan ko sa buhay, wala na akong kinatatakutan pa. Kahit kamatayan? Oo. Kaya kong isaalang-alang ang buhay ko para sa kanila. Di ako natatakot mamatay. Kaya maniwala ka sa akin kapag sinabi kong gagawin ko ang lahat para lang maging ligtas ka. Salamat. Pero katulad ng sinabi mo, hindi na nila ako gagalawin pa, hindi ba? Kaya wala na akong dapat ipangamba. Tama. Hindi na ulit mangyayari itong nangyari sa'yo. Kaya huwag ka na mag-alala. Ikaw naman, anong kwento mo? Ako? Walang kakaiba sa buhay ko. Hindi ako katulad mo na marami ng pinagdaanang suliranin. Siguro, ang naging pagsubok ko lang sa buhay ngayon ay ang katotohanan na walang oras para sa akin ng mga magulang ko. Bakit mo naman nasabi yan? Nakikita mo ba sila dito ngayon? Nasaksak ang anak nila, pero nasan sila? Nasa trabaho pa rin. Malapit nang matapos ang araw, pero ikaw lang ang tanging dumalaw sa akin ngayon. Akala ng lahat maayos ang buhay ko kasi may kakayahan ng mga magulang namin na itaguyod kaming magkakapatid. Pero alam mo kung anong nakakalungkot? Ano? Hindi nila kayang ipakita sa amin na may halaga kami. Kami ang tipo ng mga anak na kailangang sumunod sa kung ano man ang plano nilang buhay para sa amin. Kailangan kong maging guro dahil yun ang gusto ng nanay ko. Kailangan kong magkaroon ng mataas na marka dahil yun ang inaasahan ng ama ko. Lahat ng galaw ko, kailangang maayos para hindi masira ang pangalan namin. Ganong klaseng buhay ang meron ako, Cirilio. Kaya naman pala iwas ka ng iwas sa akin dahil natatakot ka sa mga magulang mo. Sana balang araw, makalaya ka na para magawa mo na rin ang gusto mo. Sana nga. Papa Dudut, ilang oras na nagkwentuhan kami tungkol sa buhay ni na Lolo Cirilio at Magda noong araw na yon.
Magkaiba man ang pagkatao nilang dalawa, ay nagkaroon naman sila ng koneksyon dahil halos iisa lang din pala ang pinagdadaanan nila. Naghahanap sila ng pag-aaruga mula sa mga magulang, parehong bagay na hindi nila naranasan noong mga panahong yon. Doon na nagsimulang mag-iba ang trato ni Magda kay Lolo Cirilio. Dahil kay Lolo Cirilio kung kaya't nagkaroon si Magda ng lakas ng loob para gawin ang gusto niya kahit alam niyang tutol dito ang mga magulang niya. Hindi naglaon, Papa Dudut, ay nakabuo ng kakaibang pagkakaibigan ang dalawa. Nagkaroon pa nga sila ng lihim na tagpuan para sa ganon ay malaya nilang makasama ang bawat isa. Noong mga panahong yon kasi ay nag-alangan pa rin si Magda dahil baka mahuli siya ng kanyang mga magulang na nakikipagkaibigan sa mga tipo ni Lolo Cirilio. Taon nang lumipas, Papa Dudut, ang pagkakaibigan nila ay nauwi sa pagmamahalan. Matapos ang mahabang panahon ay natupad din sa wakas ni Lolo Cirilio ang pangako niya kay Magda. Napaibig niya ang dalaga at sa uli napasagot niya ito bilang kanyang nobya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, mayahalin tulad sa isang lobo at tupa sina Cirilio at Magda. Para bang hindi sila bagay sa isa't isa dahil ang isa ay matapang at ang isa naman ay maamo. Sa kasamaang palad ay sa ganung paraan din nakikita ng mga magulang ni Magda si Lolo Cirilio. Noong nalaman nila ang relasyon ng dalawa ay tumutol sila dito. Maliban kasi sa pagiging barumbado ay hindi rin nakapag-aral si Lolo Cirilio. Alam nilang walang mapapala si Magda sa kanya at sigurado silang hindi nito kayang bigyan ng magandang buhay si Magda. Dahil doon ay mas naging tago ang pagsasama nila ni Lolo Cirilio at Magda. May mga pagkakataon noon na tumatakas pa sa kalagitnaan ng gabi si Magda para lamang makipagkita kay Lolo Cirilio. Marami kasing mata ang mga magulang ni Magda noong mga panahong yon at kapag nakita silang magkasama sa labas ay palaging napapagalitan si Magda. Ang ganong setup nila ay tumagal ng mahigit 1 taon. Pero ang mga palihim na pagkikita ng dalawa ay hindi rin natagalan ni Cirilio. Pakiramdam niya kasi ay para siyang kinakahiya ni Magda noon. At tuwing naiisip niya ito ay nakakaramdam siya ng panliliit. Kaya isang gabi ay kinausap niya si Magda tungkol doon, Papa Dudut. Cirilio, nandito ka na ba? Magda, nandito ako. Nandiyan ka lang pala. Akala ko umuwi ka na. Pasensya ka na kung ngayon lang ako nakarating ha. Nakatulog na nga ako kahihintay sa'yo eh. Kanina pa ako pinagpepiestahan ng mga lamok dito. Nagpuyat kasi si Itay. May tinapos pa siyang gawain kaya't naghihintay na muna ako na matapos siya bago ako lumabas. Kaya pasensya ka na't natagalan ako. Wala naman kaso sa akin na maghintay sa'yo ng matagal. Kaya lang hanggang kailan ba tayo magiging ganito? Anong ibig mong sabihin? Hindi habang buhay na may tatago natin tong relasyon natin, Magda. Oo, alam ko. Pero sa ngayon, hindi pa to pwedeng malaman ng mga magulang ko eh. Alam mo naman na sa kanila pa rin ako nakaasa. Kapag nalaman nila na hindi ako sumusunod sa utos nila, ay, hindi ko alam kung anong gagawin nila sa akin. Alam ko naman yun, pero hindi ka ba nagsasawa na palagi na lang tayong ganito? Bawat oras natin para sa isa't isa, puro nakaw na sandali lang? Ito lang ang kaya nating gawin sa ngayon eh. Wala na ba talaga tayong magagawa? Habaan mo na lang muna ang pasensya mo. Nagsasawa na ako, Magda eh. Ayoko ng ganitong klase ng relasyon. Isang lihim na tinatagong parang kasalanan. Pakiramdam ko, wala akong karapatang ipagsigawan sa mundo ang pag-iibigan natin eh.
Sumusuko ka na ba? Hindi ako sumusuko sa'yo. Sumusuko ako sa sitwasyon natin. Akala ko ba gagawin mong lahat para sa ating dalawa? Oo, gagawin ko ang lahat. Kaya nga nag-iisip pa ako ng ibang paraan eh. Ano pa bang pwede nating gawin? Nakapagpasya na ako. Magda, kakalas na ako sa samahan namin. Kakalas? Akala ko ba pamilya mo sila? Bakit mo sila iiwan? Masama ang tingin sa akin ng mga magulang mo dahil miyembro ako ng gang. Naintindihan ko naman sila dahil gusto lang naman nilang mabigyan ka ng maayos na hinaharap. At ganun din ang gusto ko para sa'yo. Naisip ko na kapag binago ko ang sarili ko para sa'yo, para sa mga magulang mo, baka matanggap din nila ako. Sigurado ka ba sa gagawin mo? Oo, bukas na bukas din. Magpapaalam na ako sa grupo ko. Pero, Sarilio, hindi mo naman ito kailangang gawin. Tanggap kita kahit ano pang katayuan mo sa buhay. Huwag kang mag-alala. Para din sa akin tong ginagawa ko. Hindi rin naman pwedeng habang buhay na lang akong nakadepende sa grupo ko. Kailangan ko ring tumayo sa sarili ko mga paa. Nais kong makita ng mga magulang mo na kaya kong magbago para sa'yo. Para sa relasyon nating dalawa. Umaasa ako na balang araw. Matanggap din nila ako nang sa ganun. Hindi ka na matakot. Kapag nangyari yon, hindi na natin kailangan magkita ng patago. Magiging malaya na tayo. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako sa gagawin mo o matatakot. Alam mo naman na hindi basta-basta ang pag-alis sa ganyang samahan, di ba? Alam ko. At handa akong harapin kung ano man ang maging kapalit ng pag-alis ko. Naniniwala ako na maiintindihan naman nila ako. Sigurado ka bang hindi mo pagsisisihan itong gagawin mo? Hindi. Kailanman, hindi ko pagsisisihan ang mga ginagawa ko para sa'yo. Nitong nagdaang taon, sila na ang tinuring kong pamilya. Pero ngayon, makahanap na ako ng bago kong pamilya. At ikaw yun. Ganon na nga ang ginawa ni Lolo Cirilio Papadudut. Sa mga sumunod na buwan ay sinubukan niyang baguhin ang sarili niya. Umiwas siya sa gulo, tumigil sa mga bisyo, at tinuon niya ang oras niya para mapabuti ang kanyang kalagayan. Pero kung kailan unti-unti nang nagbabago si Lolo Cirilio ay saka naman nagdesisyon ng mga magulang ni Magda na lumipat sa probinsya para doon tumira. Nakaramdam ng kalungkutan at sama ng loob si Lolo Cirilio ng mga panahong yon. Dahil hindi man lang siya pinagbigyan ng mga magulang ni Magda na ipakita ang totoong hangarin niya para sa kanilang anak. Pero kahit na ganoon ay hindi nagpatinag ang pagmamahala ng dalawa. Nagsulatan sila para mapanatili ang komunikasyon nila sa isa't isa. Minsan, kapag nagkakapareha ay pinupuntahan pa ni Lolo Cirilio si Magda sa probinsya sa kayang tren na papunta sa norte. Pero sa halip na tanggapin ay tinakot pa ng mga magulang ni Magda si Lolo Cirilio na kapag nagpakita pa ulit ito sa bahay nila ay ipapahuli na siya sa mga pulis. Pero hindi po natakot si Lolo Cirilio sa mga pagbabanta ng magulang ni Magda. Sa katunayan, mas naging matatag ang relasyon nilang dalawa dahil doon. Hanggang sa isang araw, isang kaganapan sa buhay nilang dalawa ang nangyari na nagpabago sa takbo ng kanilang kapalaran. Isang rosas para sa isang magandang binibini. Maraming salamat. Oh, bakit parang hindi ka masaya? Hindi mo ba nagustuhan ng dinala kong bulaklak para sa'yo? Galing pa naman yun sa Maynila. Naibigan ko naman. Meron lang akong malalim na iniisip ngayon. Ano yun? Ano bang bumabagabag sa isipan mo? May problema ba sa tahanan nyo? Cirilio, Ano yun, mahal ko? nagdadalang tao ako. Ha? Ibig mong sabihin, may buhay dyan sa tiyan mo ngayon? Oo, kumpirmado ko na ito.
Sigurado ka ba? Sigurado ako. Kaninang hapon pa ako hindi mapakali. Kaya nga, madaling-madali akong nagpunta rito sa tagpuan natin para makausap kita kaagad. Alam na ba ito ng mga magulang mo? Nasisiraan ka na ba ng bait? Kapag nalaman ito ng mga magulang ko, mas lalo na nila akong paghihigpitan. Hindi ba mas magandang balita to? May rason na tayo ngayon para hindi na nila tayo paghiwalayin dahil magkakaroon na tayo ng anak. Kilala ko ang mga magulang ko, Serilio. Kailanman, hindi ka nila tatanggapin kahit ano pang mangyari. Hindi na maaalis sa isipan nilang nakaraan mo. Kapag nalaman nilang may laman itong tiyan ko, mas lalo nila tayong paghihiwalayin. Paano ngayon yan? Hindi natin maitatago itong pagdadalang tao mo, lalo na kapag lumaki na yung tiyan mo. Hindi ko pa alam. Pero sa ngayon, isang bagay lang ang tumatakbo sa isipan ko. Ano yun? Magtana na tayo, Serilio. Magda, sigurado ka ba? Hindi ka ba masyadong nagpapadalos-dalos? Mahal kita, Serilio. At ito lang ang tanging paraan natin para sa wakas ay magkasama na tayo. Kaya kong talikuran ang sarili kong pamilya, lalo na ngayon na magkakaroon na tayo ng anak. Sige. Pero bigyan mo ako ng ilang araw para makapag-isip-isip ako ng plano. Kailan mo ba gustong umalis? Kung maaari, sa lalong madaling panahon sana. Sige, ganito. 2 araw. Pagkatapos ng 2 araw, magkita ulit tayo dito. O sige. At habang hinihintay natin ang araw na yon, alagaan mo muna ang sarili mo. At huwag mong ipagsabi sa kahit kanino itong pinaplano natin. Maging sa mga kapatid ko? Kung gusto mong magsimula ng bagong buhay na kasama ako, kailangan nating iwan pareho kung ano man ang meron tayo ngayon. Ano? Payag ka ba? Sige. Makakaasa ka. Magda, handa ka na ba? Oo, kakaunti lang ang dinala kong gamit para hindi nila mahalata na aalis ako. Mabuti yan, para hindi nila tayo mahuli. Sigurado ka na ba talaga sa gagawin natin? Nais ko na bago tayo umalis sa lugar na ito, buo na ang loob mo. Nakapagpasya na ako. Hindi na magbabago pa ang isip ko. Magda, kung saan man tayo makarating, hindi ko maipapangako na magkakaroon tayo ng magandang buhay. Katulad ng buhay na dinaranas mo ngayon. Pero ipapangako ko na ano man ang mangyari, hindi kita iiwan. Sasama ako sa'yo kahit saan man tayo dalhin ang pagmamahala natin. Sa hirap man o ginhawa, hindi ko pagsisisihan itong gagawin natin. Ang mahalaga ay magkasama tayong dalawa. Kung ganun, umalis na tayo. Tandaan mo, ang pagkikita nyo kanina ng mga magulang at kapatid mo, yun na ang magiging huli. Oo, alam ko. Sa ibang probinsya, tumira sina Lolo Cirilio at Magda. Malayo mula sa pamilya nito kung saan ay mahihirapan silang hanapin ang dalawa. Sa unang taon ng pagsasama nila ay aminado si Lolo Cirilio na nahirapan siyang buhayin ang kanyang mag-ina. Doble-doble ang mga pinasok niyang trabaho noon para lamang may pangtustos ito sa pangangailangan ng kanyang pamilya. Pero kahit na ganoon ay hindi siya nagreklamo. Ginawa niyang lahat para ipakita kay Magda na hindi mali ang desisyong ginawa nila. Hirap man ang buhay nila noon ay magkatuwang naman silang tinaguyod ang pamilyang kanilang binuo. Papadudot, lumipas ang 15 taon ay nagkaroon sila ng 6 na anak. Doon pa lang ay masaya na si Lolo Cirilio dahil napatunayan niya na hindi lang sa mga taong walang tiwala sa pag-iibigan nila ni Magda, kundi maging sa sarili niya na kaya na niyang tumayo sa sarili niyang mga paa. Basta may isang tao lang na naniniwala sa kanya.
Masaya at tahimik ang naging buhay ng dalawa sa sumunod pang mga taon hanggang sa sumapit na ang dekada 80. Doon ay sinubok ang pananampalataya nila Lolo Cirilio at Magda Papadudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudut, dekada 80 noong pinasok ng matinding pagsubok ang buhay nila Lolo Cirilio at Magda. Napag-alaman kasi nilang may sakit sa kidney si Magda sanhi ng pagiging diabetic. Nang mga panahong yon ay hindi pa gaanong accessible ang mga pasilidad na nagsasagawa ng kidney transplant o di kaya ay dialysis. Para lamang ito sa may mga kaya noon at wala namang sapat na pera ang dalawa para ipagamot ang sakit ni Magda. Wala nang nagawa pa si Lolo Cirilio kundi ang lumapit sa mga albularyo at sa mga manghihilot. Yun lang ang makakapitan nila noon sa pagbabaka sakaling magawan pa ng paraan ng karamdaman ni Magda. Sinubukan din ni Magda na uminom ng mga gamot na sinasabing nakagagaling ng mga sakit sa bato. Pero maski yun ay wala rin kahit na anong epekto. Masakit para kay Lolo Cirilio na makitang unti-unti nang bumagsak ang kalusugan ni Magda noon. Naisip niya na baka yun na ang karma niya mula sa mga hindi mabilang na kasalanang nagawa niya dati. Papadudot, ang tanging pinangahawakan na lamang ni Lolo Cirilio ng mga panahong yon ay ang panalangin niya sa Panginoon na sana'y habaan pa niya ang buhay ni Magda. Subalit kahit na anong dasal niya, mabilis na ginubo ng kanyang sakit si Magda. Magda, sigurado ka bang hindi ka talaga nagugutom? Subukan mong kumain kahit kaunti lang. Masyado na akong mahina para makakain pa, Cirilio. Kaya ka nangihina kasi hindi ka kumakain. Sige na, kahit itong sabaw lang para naman may sustansya yung katawan mo. Cirilio, Ano yun, mahal ko? hindi na ako magsisinungaling sa'yo. Ramdam ko na hindi na ako magtatagal pa. Huwag mong sabihin yan. Kailangan mong lumaban. Kailangan mong magpagaling. Akala ko ba marami ka pang pangarap sa buhay? Hindi pa natin naaabot ang mga bagay na gusto natin. Nagpapaalam ka na agad. Wala naman tayong magagawa kung ito talaga ang plano ng Panginoon Kailangan nating tanggapin yun. Pero hindi pa ako handa, Magda. Ni ako man, hindi rin handa Pero kung hanggang dito na lang talaga ang itinakda para sa akin, kailangan kong tanggapin ang katotohanan. Ang masakit lang para sa akin, hindi ko na matutunghayan pa ang pagtanda ng mga anak ko. Kaya nga lumaban ka. Kumapit ka lang, mahal ko. Kahit kaunting panahon lang. Huwag mo naman akong iwan sa gitna ng laban. Cirilio, alam kong nasasaktan ka sa sitwasyon natin ngayon. Pero kailangan mo nang ihanda ang sarili mo sa maaaring mangyari. Gustuhin ko mang magtagal. Hindi na yata talaga kaya ng katawan ko. Hindi. Ayoko. Lumaban ka para sa akin. Parang awa mo na, Magda. Sige. Lalaban ako hanggang sa makakaya ko. Pero ngayong may natitira pa akong lakas, mag-iiwan ako ng habilin sa'yo, ha? Pwede mo ba akong pakinggan kahit mahirap? Sige. Pakikinggan kita, Magda. Mahalin mo at alagaan mo ang mga anak natin, ha? Huwag mong hayaang maramdaman nilang kulang ang pamilya nila kahit wala na ako. Oo. Makakaasa kang hindi ko pababayaan ang mga anak natin.
Huwag mo rin kalilimutan ang sarili mo. Kumain ka, pagpahinga ka, at kung kaya, Serilio, magmahal ka ulit dahil alam kong darating ang oras na mangangailangan ka ng makakasama. Yan ang hindi ko maipapangako sa'yo. Hindi ko na magagawa pang magmahal ng ibang babae. Ikaw lang ang mamahalin ko hanggang sa dulo. Totoo ba yan? Oo, Magda. Hanggang sa huling hininga ko, mananatili ka sa puso at isipan ko. Wala na akong ibang babaeng mamahalin. Ikaw lang. Kung ganoon, mag-aantay ako. Ako naman ang mangangako sa iyo ngayon. Hihintayin kita hanggang sa muli nating pagkikita. Hihintayin kita, Serilio. Pero ang gusto ko, bago mangyari yon ay mamuhay ka muna ng matagal na panahon. Matagal na panahon, Serilio, ha? Sa ganung paraan, parang itinuloy mo na rin ang buhay ko. Kaya mo bang gawin yun? Pangako, mabubuhay ako ng matagal hanggang sa muli tayong magkita. Natatandaan mo pa ba nung una tayong nagkita? Oo naman. Hindi ko makakalimutan ang araw na yun. Pasensya ka na kung hindi man lang kita masasamahan hanggang sa pagtanda mo. Isa yon sa mga pangarap ko na kailanman ay hindi ko na magagawa. Hindi ang pagtanda ang sukatan ng pagmamahal. Sa bawat araw na magkasama tayo, sa bawat ngiti mo, sa bawat haplos at pag-uwi mo sa piling ko, lahat ng yun ay dadalhin ko hanggang sa pagtanda ko. Lagi mong tatandaan, Magda. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita, Serilio. Mahal na mahal din kita. Lemuel, umiiyak ka ba? Hindi Napuwing lang ako. Umiiyak ka eh. Ano ba kasi ang kwento niyo? Nakakalungkot naman. Totoo ba talaga yan o gawa-gawa niyo lang? Ano namang mapapala ko kapag nagsinungaling ako sa'yo, ha? Ang saklap naman ang sinapit ni Lola Magda. Mahirap talagang mawalan ng mahal sa buhay. Kaya ikaw, habang bata ka pa, siguruhin mo na may paparamdam mo sa mga taong nagmamahal sa iyong pagmamahal mo sa kanila. Teka, may girlfriend ka na ba? Wala pa nga po eh. Parang wala nang gustong magmahal sa katulad ko. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Kahit hindi kita singwapo, balang araw, darating din ang babaeng para sa'yo. Katulad ng pagdating ni Magda sa buhay ko. At kapag nangyari yon, siguruhin mong mamahalin mo siya ng tapat at buo. Ipaglaban mo siya sa abot ng iyong makakaya. Para sa ganon kapag dumating ang araw na paghihiwalayin na kayo ng kamatayan, wala kang pagsisisihan. Papadudot ng mga panahong yon ay tila nagkaroon ng pagbabago sa loob ko. Para akong natanggalan ng yabang sa katawan. Hindi ko inaasahan na sa maikling panahon ay magiging malapit ang puso sa isang matanda. Noong una ay wala akong pakialam sa kanya pero dahil sa mga kwento niya ay parang naging parte na rin ako
ng pamilya niya. Ilang buwan lang kaming nagsama pero pakiramdam ko ay napakalalim na ng pinagsamahan naming dalawa. Sa katunayan, Papa Dudut, ay parang nakikita ko nga ang sarili ko sa dating buhay ni Lolo Cirilio. Pareho kaming walang pakialam sa mundo. Kung siguro'y sabay kaming namuhay sa parehong henerasyon ay baka naging magkaibigan pa kaming dalawa dahil pareho kami ng hugot sa buhay namin. Ang kwento ni Lolo Cirilio ang naging inspirasyon ko kaya ako nagbago. Umasa ako noon na sa mga susunod pang araw na pagsasamahan namin ay marami pa akong matututunang aral mula sa kanya. Pero gustuhin ko mang makasama pa ng matagal na panahon si Lolo Cirilio, ay alam kong may isang taong naghihintay sa kanya sa kabilang buhay. Isang tao na matagal na rin gustong makasama ni Lolo Cirilio. Iniwan ka dahil ano? Chocolate? Ano ulit yun? Nonchalant, Lo. Nonchalant. Hiniwalayan ako ng dati kong girlfriend kasi masyado daw po akong nonchalant. Ano naman yun? Ang ibig pong sabihin nun, masyado raw akong kalmado. Walang pake, ganun. Tuwing nag-aaway kami, parang hindi raw ako apektado. Hindi raw ako nagpapakita ng emosyon. Kaya, ayun, iniwan ako. Oh, anong ginawa mo? Wala. Kako, good luck na lang sa buhay. Ibang klase na talagang mga kabataan ngayon. Ilang taon ka na nga ulit? 35 po. Baka pwede kayo nung isa kong apo sa tuhod. Si Isa. Maganda yon at matalino tsaka mabait. Ay, naku, baka mamaya mahana pala siya sa inyo na basagulero. Bugbugin pa ako nun. Mababait ang mga apo ko. Lalaki ko sila na. Bakit to? Lolo? Lolo? Lolo Cirilio! Lolo Cirilio! Ano po nararamdaman nyo? Sandali lang! Nurse! Nurse emergency! Excuse me. Ako po yung tinawagan nyo. Ako yung apo ni Lolo Cirilio. Ikaw si Isa, tama? Oo, ako nga. Kumusta na po yung lolo ko? I'm sorry, Isa, pero bumigay na ang puso ni Lolo Cirilio. Wala na siya. Ha? Pero sabi ng kapatid ko, malakas pa siya nung huli niyang binisita si Lolo ah. Anong nangyari? Inatake siya sa puso. Lagi naman naming ipinapaalala sa inyo na abnormal na ang tibok ng puso ng lolo nyo na anytime pwede itong bumigay. At sa pagkakataong ito, hindi na namin siya naisalba. Nakikiramay ako. Napakabuting tao ni Lolo Cirilio. Nahirapan ba siya? Ha? Hindi. Hindi siya nahirapan. Mabuti naman kung ganun. Matagal din niyang hinintay itong araw na to eh. Sa tingin mo, nasa langit na kaya siya ngayon? Hindi ko alam. Hindi ko nga alam kung totoo ang langit eh. Pero para sa akin, kapag natapos na ang buhay ng isang tao, tapos na talaga. Wala nang kasunod. Si Lolo, naniniwala siya na may langit tsaka impyerno. Oo, alam ko.
Nakwento niya sa akin ang tungkol sa pangako nila ni Lola Magda na magkikita sila sa langit pagdating ng panahon. Sana nga nagkita na sila. Nang kwento sa akin ng mama ko, simula ro nung namatay si Lola Magda, wala nang ibang ginawa si Lolo kundi gumawa ng maraming kabutihan sa buhay niya. Bakit daw? Kasi nga, gusto niyang mapunta sa langit. Lolo ko, hindi man lang tayo nakapagpaalam sa isa't isa. Alam mo, hindi ko alam kung makakatulong to sa pagdadalamhati niyo pero may nakwento sa akin si Lolo Cerilio noon. Ano yun? Maliban sa pangako niya kay Lola Magda na mabubuhay siya ng mahabang panahon, kaya raw siya tumagal ng hanggang 90 years old kasi natatakot daw siya. Natatakot? Anong ibig mong sabihin? Hindi siya natatakot mamatay, pero nangangamba siya kung saan siya mapupunta kapag namatay siya. Ang sabi niya sa akin, kapag daw nasulit na niya ang naging buhay niya, doon na siya mamamaalam. Kaya sa tingin ko, masaya na si Lolo ngayon. Gusto ko nilang isipin na magkasama na sila ngayon ni Lola Magda. Deserve nilang magkita ulit matapos ang mahabang panahong paghihintay. Sigurado akong magkasama na sila ngayon. Lemuel, salamat sa pag-aalaga sa lolo ko Walang anuman. Parte yon ng trabaho namin. Pwede ko na ba siyang makita? Oo, pwede. Sasamahan na kita. Papadudot hanggang ngayon ay nananatili pa rin sa isipan ko si Lolo Cerilio. Hindi ko alam kung bakit napakalaki ng epektong iniwan niya sa akin. Tama nga siya na magkatulad kaming dalawa. Hindi man kami pareho ng buhay na dinanas ay pareho naman naming pinagdaanan ang marahas na mundo. Si Lolo Cerilio ang rason kung bakit nagbago ang tingin ko sa buhay at sa palagay ko ay yun na ang pinakahuling kabutihang ginawa niya. Nagawa niyang palambutin ang matigas kong puso. Dahil kay Lolo Cerilio ay nagkaroon ako ng paggalang sa mga matatandang inaalagaan ko sa nursing home. Ngayon, alam ko na hindi lang sila basta pasyente lamang. Ang bawat isa sa mga matatandang inaalagaan ko ay may kanya-kanya ring kwento na itinatago katulad ng kwento ni Lolo Cerilio. 40 years ang ginugol ni Lolo para sa ganon ay makagawa siya ng kabutihan sa buhay para lang muling makita ang babaeng pinakamamahal niya sa langit. Hindi man ako naniniwala sa langit pero gusto kong isipin na masaya na ngayon si Lolo doon kasama si Lola Magda. Dito na po nagtatapos ang kwento ko, Papa Dudut. Sana ay maraming kayong natutunan sa naging buhay ni Lolo Cerilio. Lahat tayo ay may pinagdadaanan. Kaya malaking tulong sa bawat isa na maging mabuting tao. At maging mabait tayo sa ating kapwa. Magandang araw po sa inyong lahat, Robinsons, Malabon! At sa lahat ng audience natin dito, ako po ang inyong kapuso at kabarangay forever. Maraming salamat, Papa Dudut. Lemuel. Nakakaantig naman talaga ang ating kwento. Ikaw ba, kabarangay? Nakarelate ka ba sa story natin ngayon? Kwentuhan naman tayo dito sa comment section.